Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Saan man tayo ng dako ng daigdig nandoon sa mga sandaling ito, pakipihit lamang. Oras natin dyan sa London ay ganap ng ika-2 ng hapon. Kingdom of Saudi Arabia alas 5 ng hapon. Samantalang sa Japan, alas 11 ng gabi. Australia, Sydney, alas 12 ng hating gabi. Alas 4 ng madaling araw sa Hawaii. Alas 7 ng umaga sa California. Dito sa atin, sa East Coast, ang oras natin ay ganap ng ika-10 ng umaga. Sa Pilipinas naman ang oras natin mga kapitbahay, ganap ng ika-10 ng gabi. Well, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi saan man tayo ng dako ng daigdig. Nakikinig sa mga sandaling ito. Welcome sa ating Fun Saturday Live Today. Araw ng Sabado, ika-24 ng buwan ng Hunyo. Huwag lamang kaligtaan yung mga kailangan gawin natin sa araw-araw. Gawin na natin mga kapitbahay habang maaga. Huwag nating ipagpaliban ng bukas. Huwag nating ipagpaliban ng mamaya na. Gawin na natin kaagad ang anumang mga bagay na kailangan na magawa natin sa lalong madaling panahon. At saan man tayo nandoon sa mga sandaling ito, ang dala natin ay mga pangunahing mga balita diyan sa Pilipinas, hot issues, political, social, and economic, diyan sa bansa, and of course sa daigdig. Kaagapay natin ang mga balita ring ihatid sa inyo na galing sa Russia. Merong sumiklab na digmaan from within Russia. Russians against Russians. Mamaya lamang ng konti. Breaking news. And dyan sa Pilipinas, ang government performance patuloy na bumubulusok pailalim. Simula nang ito'y pinatakbo ni Rodrigo Duterte from 2018. Corruption is rampant. Hindi ho galing sa akin yan. Galing yan sa isang international research and studies na pinalalabas taon-taon. Ang detalye niyan sa ating segment Insight, ikalawang oras ng Fun Saturday Live. Ang inibong abang lingkod, Fiorel Salvo po lamang, 59 years, 59 na taon na naglilingkod sa mga kababayan natin. Walang puknat, walang humpay, tuloy-tuloy sa larangan ng broadcast. At sa mga naandyan natin sa YouTube, uunahin ko na, thank you very much for the company. Say something para naman ako'y nakapagsasaludo sa inyo. Kayo mga naandyan sa YouTube. And of course, dito sa ating Facebook. Naandyan din ang ating mga kaagapay. Thank you. Especially, uunahin ko na yung mga silent audience natin sa both both media ng ating broadcast, ang YouTube at saka Facebook.
Dito sa Facebook, nakaalalay na sa atin si paring Fernando Diego Constantino. Pare Koy, thank you Maraming salamat at saka si Leonor Kurata diyan sa Japan, alas 11:04 ng gabi sa Japan. Nagpupuyat sa ating programa ang ating kaibigang Matalik, ang ating very loyal na laging kaagapay natin. Well, of course, kasama si Nanding Fernando Diego Constantino and then si Maring Leonora Kurata. There you are. Sabi na good evening po, Furel. At saka happy listening sa inyo riyan. Sabi ni parang Fernando Diego Constantino, good morning bro. Catch you live this time. Thank you pare ko, Nanding. Thank you magandang umaga rin sa lahat ng mga katropa natin sa FSL. Sabi ni Nanding Diego Constantino. Thank you very much. At sa lahat ng mga alalay natin riyan mga kapitbahay. By the way, kayong mga Pilipinong naandyan sa katimugang bahagi ng Amerika, kayong mga naandyan sa Florida, merong dalawang mga sama ng panahon tropical cyclone na binabantayan ng ating weather stations dito sa New Jersey at saka sa New York. Sabagat maaring ang isa rito ay dumako rito sa ikaitasan ngayong darating na linggo. Ang Florida, bagaman ito ay nasa Caribbean pa lamang, ay nakadarama na ng mga pagkulimlim ng kalangitan sa mga sandaling ito dahilan na rin diyan sa sama ng panahon. Ang tawag dito sa amin ay tropical cyclone. Dalawa, twin cyclones ang minamanmanan ngayon ng weather stations dito sa Estados Unidos. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Diyan naman sa Pilipinas, meron ding low pressure area na tinitingnan sa gawing silangan ng bansa. Yan ay diyan sa pagitan ng Guam at saka Marianas Islands. Guam at saka Polynesian Islands, diyan sa Pasifiko. Nasa labas pa ito ng Philippine Area of Responsibility, pero ito ay minamanmanan ng pag-asa. Gawa ng ito ay baka magkaroon ng pagkakaiba ng direksyon at pumasok sa territorial area ng ating bansa. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Ang isa sa mga minamanmanan natin mga kapitbahay ay ito pong sumiklab na hantarang digmaan o kaya hidwaan, mutiny, sa pagitan ng mga tropa ni Prigozhin at saka ni Vladimir Putin na talaga. Yan ay sumiklab kani-kanina lamang at ito ay binabantayan ngayon ng iba't ibang mga sangay ng pamahalaan sa iba't ibang manig ng daigdig. Ayon dito sa katatanggap lamang nating report, ang mercenaryong pinuno ay nangako na siya ay sasalungat sa anumang puwersa ng Russian Army at kaya niyang pumatay kapag ang kanyang mga kagustuhan ay hindi sinunod ng Kremlin. Ayon sa report na tinanggap natin dito, the head of the Wagner Group, the Russian mercenary group that has been much of the toughest fighting in Ukraine, accused Russia of killing thousands of fighters and vowed to stop the evil of the military leadership of Russia. Yan ay hindi Ukraine ang kanilang target, kundi ito ay ang mga Russian military. Sabagat ayon kay Prigozhin, ang military ng Russia ay pumatay ng kanyang sariling mga sundalo. Ito yung kanyang mga mercenaryo. About 2,000 of them, mga mercenaryo, ang pinatay di umano. Akusasyon ito ni Prigozhin diyan sa militar ng Russia. Kaya binabantayan ito Matindi ngayon ang sagupaan riyan sa magkabilaang panig.
Kaya ito ay ikinatuwa ang ganitong uri ng mga insidente ng Ukraine. Sabi ng mga general ng Ukraine, magpatayan na kayo riyan. At kami naman rito itataboy namin itong mga insurekto sa loob ng aming teritoryo diyan sa Ukraine. Mga bagay na kumbaga ay buod sa puso ang pagmamahal ng Ukraine na i-defensa ang kanilang mga bansa. FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Binabantayan po ng ating palatuntunan na ito. Inuuna ko na itong mga reports na may kaugnayan diyan sa Russia, paring Rodmon, good morning na lamang. Diyan sa Murrieta sa California. Murrieta, California. Maganda ang lagay ng panahon natin diyan, pare ko eh. Murrieta, California. Bagaman may kainitan ang kapaligiran natin riyan, medyo maalinsangan na. Ayon sa mga reports na natatanggap natin dito, paring Rodmon, Murrieta, California. And of course, diyan sa Pinas, ang ating kaibigan Jundi T. Valencia, sabi niya, hello na lamang, SK Furel and Viva Jesus. Pareho kasi kaming Knights of Columbus eh. Kaya yan ang mga bati namin, mga SK Furel. Sir Knight Furel, Vivat Jesus na lamang. We are now here at River Inn. Nga pala. Akalimutan ko eh. Naglamyerda nga pala si paring Jun T. Valencia sa Australia. Dinalaw yung kanyang mga anak riyan at saka mga kamag-anakan. Sabi niya, we are now here at River Inn in Thredbo, Australia. Monitoring FSL. Ay, kapare ko eh. Names na lamang para mabati natin dito yung mga kamag-anakan mo riyan. Diyan sa Australia, pare ko ha? Si parang Jundi T. Valencia, diyan sa Australia. Ay ka muna. May napindot na naman. Ako pag may napipindot ako rito hindi ako magkanda o gaga kung saan ko nahanapin eh. Nawala yung iba. Ayan. Pagkalintik-lintik na naman yung aking computer. Okay. Pare koy, yung mga kapitbahay natin riyan ng mga kaagapay nating nakikinig sa FSL, pakikalabit na lamang. Habang ibinabalita natin itong hidwaan ng grupo ng Wagner sa pamumuno ni Yevgeny Prigozhin na ayaw niyang sumuko. Nanawagan kasi kanina lamang, may ilang minuto pa lamang nakalilipas, si Vladimir Putin. Sabi niya, Prigozhin, itigil mo na yung katarantaduhan na yan at sumuko ka na. Sabi ni Prigozhin, nope, hindi kami susuko. Kaya panawagan niya rin kay Vladimir Putin, sabi niya, you are deeply mistaken sa pagsunod sa mga iniuutos sa iyo ng iyong mga general. Etong sagupaan na ito ng Russian Army at ng Wagner Group ngayon ay sanhi ng galit ni Prigozhin sa pamunuan ng Russian military. At nagbigay din ng babala si Putin sa lahat ng mga sundalo na wag sumanib, wag makiisa kay Prigozhin sabagat ito ay daan sa treason o kaya'y armed rebellion. At ang mga ito ay parurusahan ng pinakang matindi ng batas ng Russia. Yan ay sabi ni Vladimir Putin. Medyo hinigpitan ngayon ang seguridad ng Moscow dahilan sa babala ni Prigozhin na ang kanyang mga sundalo na ngayon ay kumukubkub ng dalawang lunsod, ang Rostov-on-Don at ang Voronezh. Ang dalawang mga lunsod na ito ay may daan patungo ng Moscow. Ang mga ito, sabi ni Prigozhin, ay kanilang nasakop ng walang putok na nangyari. Sila ngayon ang mga kumukubkub sa dalawang mga lunsod na ito ng Russia sa loob mismo ng teritoryo ng Russia.
At ayon sa kanila, sila'y mamarcha patungo ng Moscow kung hindi makikipagkita kay Prigozhin ang mga general ng armed forces ng Russia para makipagdialogo. Samantala, ang seguridad ng Russia ay higpit na ipinatutupad sa mga sandaling ito. At ang White House, Joe Biden, ay binabantayan ng maigi ang mga kaganapan diyan sa Russia. In fact, katatanggap lamang namin itong mga reports na ito. Inuuna ko na muna ito. Parang June de Valencia. Sabi niya nga pala, parang soccer friend de Marano. Naandyan ka, antabay din natin. At sabi nga pala ni June de Valencia, nais niya lamang mabati itong mga naandyaang mga kaagapay niya na nakikinig sa atin ngayon, ang kanyang may bahay. But ayaw mong banggitin, Catherine pala. Kala ko, hindi mo binanggit pare ko eh. Ang may bahay ni paring June de Valencia, Catherine. Pagagandahin kong bigkas eh. Para naman tayo lalong kagiliwan ni Mrs. Valencia. Catherine. Ang kanyang anak, si Nikki, daughter. Babae pala yung Nikki. Nikki, ang kanyang anak na babae. Si Jeric, ang kanyang anak, son-in-law. Asawa siguro ito ni Nikki. Jeric, son-in-law. Ryan, son-in-law. Jenny, my daughter. Jason, my son-in-law. At lahat ng mga grandchildren. Lahat ba ito pare ko naandyan sa Australia? Naandyan pala ang halos lahat ng pamilya ng pare natin. Naandyan sa Australia ngayon si pareng June de Valencia. Samantalang nasa Legazpi City at nagmamanman sa pagbuga ng usok at saka ng apoy ng Mayon Volcano ang aking kapatid si Ate Nens. Sabi ni Ate Nens, we are watching Furel. Thank you very much, ate. Ingat lamang kayo riyan. Bagaman may kalayuan ito sa bunganga ng Mayon at hindi inaabot ng mga lava, pero yung ash fall, ayusin ko. Baka ako'y magkamali na naman ang bigkas eh. Yung ash fall ay umaabot sa lungsod na Legazpi. Ang aking kapatid riyan. Ate Nens, thank you. Maraming salamat. My grandchildren are Ethan, Tintin, Ruby, Portia, Charlotte, MM, Marco, and Nigel. Mga stateside pare ko, mga apo mo June de Valencia. Thank you. Maraming salamat. Regards sa inyo lahat dyan sa Australia. Now, let me see. Si Blinken, State Secretary Anthony Blinken, ay nakipagdialogo. That is about a few minutes ago, ngayong araw na ito ng Sabado. Nakipagdialogo ito sa G7 at mga miyembro ng mga pinuno ng European Union at para mapag-usapan ang kaguluhan from within the Russian territory. Ang mga foreign ministers ng Canada, ng France, ng Germany, ng Italy, Japan, United Kingdom, at kasama na mga top diplomat ng EU, European Union, ay nagkaroon ng video call kanina lamang several minutes ago para pag-usapan na makagawa ng mga preventive measures at mga hakbangin may kaugnayan dito sa mga kaguluhan sa loob ng Russia between the group of Prigozhin at saka ang Russian army. Of course, sa pamunuan ni Vladimir Putin. Ang White House, Joe Biden, ay patuloy na minamanmanan sa kanyang mga monitoring facilities sa mga kaganapan dyan sa Russia. Samantalang ang Belarus, ito ang pangunahing alay ng Russia, Vladimir Putin, katabi ng Ukraine. Ang Belarus ay nangako ng kanilang total na suporta sa Russian
leadership. At nanawagan ng pamunuan ng Belarus na huwag pansinin ang grupo ni Prigozhin. Samantala, about 45 minutes ago, tinanggap natin ang report na ito na ang isang gobernador ng Russia ay nanawagan kay Prigozhin na iabandono na ang kanyang mga plano anuman ito laban sa military ng Russia. The governor of Russian region of Kursk, na kung saan ay ito ay nasa hangganan ng Ukraine at saka ng Russia. Nanawagan ito kay Yevgeny Prigozhin na iabandono ang kanyang plano. About 54 minutes ago, ang gobernador naman ng region ng Voronezh ay nagbigay ng kautusan sa kanyang mga mamamayan na huwag lumabas ng bahay. Yan ang region na katabi ng Voronezh. Ayon sa gobernador nito, inuutusan nito ang lahat ng mga mamamayan sa kanyang nasasakupan ang lungsod ng Lipetsk na huwag lumabas ng kanilang mga tahanan hanggat hindi pinaluluwag ang kautusan na ito ng naturang gobernador. About an hour ago, ang pinuno ng Russian Foreign Intelligence Service ay binatikos ang ginawang armed rebellion ni Prigozhin at nanawagan ito na itigil na ang katarantaduhan na ito. Yan ang pinuno ng Russian Foreign Intelligence Service na si Sergei Narechkin. Boy, kailangan ng bigas natin Russian din Yan ang Foreign Intelligence Service na pinuno ng Russia. Well, sabi ni Wagner Group head na si Prigozhin, sabi niya, nasa total control niya ang 2 lungsod dyan sa loob ng Russia. At siya ang siyang namumuno ngayon ng military headquarter dyan sa Rostov, Russia. Yan ang ating mga latest mga kapitbahay na may kaugnayan dyan sa Russia. Binabantayan natin yan sa mga dyan ay kapuputok lamang. Kapuputok lamang na balita yung report na yan dyan sa Russia. Ngayong araw na ito ng Sabado, yan ay breaking news para sa mga kababayan natin. Breaking news! Breaking news! Ito na! Ito na! Kumusta na lamang daw si Rica? Pakidagdag na rin daw lamang ito, sabi ni paring Jundi T. Valencia. Nakaligtaan niyang batiin ang kanyang anak na napakahaba na ng nguso sa galit. Sabi niya, Tay, ba't mo ako kinalimutan? My name is Rica. Kita mo na. Aray ko, sa dami kasi ng anak mo Naalala ko tuloy yung band leader namin nung araw nung kami high school at college ni Mrs. sa UNC, si Mr. Luis Aguirre. Maniwala kayo sa hindi. Ang anak nito 16. 16. Ang ilan dito mga ka-friend ko sa Facebook hanggang ngayon Kasi tagahanga ako ng kanilang tatay Magaling na band leader. Malaking mama, guwapo, maputi. Maganda naman si Mrs. Kaya in the span of several years, 16 ang kanilang anak. 16. Kaya nung araw, nung kami nasa college, may kumalat na joke doon kay Mr. Luis Aguirre. RIP, sir, pero tagahanga mo ako, sir. May kumalat na katatawanan nung araw nung kami nasa college na kapag nag-aaway daw itong mga anak ni Mr. Luis Aguirre, Professor Luis Aguirre, gusto niyang awatin. Hindi niya matandaan yung mga anak Kaya, psst, huy, number 1, number 2, tigil na. Hindi niya naman tandaan yung pangalan ng kanyang mga anak sa dami.
Pero masaya pag maraming anak, ha? Kagaya ngayon, yung mga anak niya, lahat naman ay nasa mabuting mga kalagayan. Si paring Jundi, 5 yata ang anak nito eh. Parang kami. Ah, Ngayon, hindi lamang doon sa Russia merong mga kaguluhang nagaganap mga kababayan. Diyan sa Pinas ha, may mga kaguruhan ding nagaganap sa loob mismo ng pamahalaan. Sa loob ng pamahalaan mismo ni BBM. Anong mga kaguluhan ito? Unang-una, yung tawag ng kanyang mga vloggers ni Duterte na merong ahas sa loob ng Malacanang. Ahas sa loob ng Malacanang. Kung gusto ninyong malaman yung mga internal events, makipagchismisan kayo sa mga vloggers ni Rodrigo Duterte. Dapat ito'y nakakampanya na ngayon. Ang tawag nila dyan sa loob ng Malacanang, may ahas sa Malacanang. Kaya nagkaroon ng reshuffling dyan yung mga secretaries, state head secretaries, mga department secretaries, balasahan. Lately, yung pag-demote kay Gloria Macapagal-Arroyo, imposible namang ito ay magkaroon ng demotion ng walang basbas ng Malacanang. Ngayon, lately, by the way, yung pag-demote kay Gloria Macapagal-Arroyo, dahilan daw sa balakin ito, napatalsikin bilang Speaker of the House, si Martin Romualdez, na pinsan ng presidente. Kaya inunahan na si Arroyo, tinanggal na sa kanyang pwesto. Sumama naman dito si Sara. Well, of course, maliwanag na halimbawa yan na yung dalawang yan ay magkaututang palad. Ngayon, meron na naman mga bulong-bulungan. Diyan naman ito sa Senado, parang Junde. Diyan na, diminishing return. Good evening, Furel, sabi ni Leonor Curata. Now, diyan naman sa Senado, meron diyang faction na pinamumunuan itong si Robin Hood pa man din ang pangalan, ano ha? Pinamumunuan ni Robin Hood Padilla na ano yung kay Robin Hood? Asan si Robin Hood? Pakinggan natin. Meron ako ritong gustong malaman kayo. Pare kayo, sige nga. Sige, salita ka. Cayetano, I hope that Senator Padilla as the sponsor, I hope that you can first accept Accept. and move first, no? So that we can move on their motion. Robin Padilla, Senator. To move to accept. Pipitaganan. Opo, tinatanggap ko po ang panukala. Opo. Now, Official statement. if you can make a motion, Motion. that the body accepts the Yan. amendments in the nature of the substitute bill. Yun. Your Honor, you have to move first Move. that the body accepts the substitute bill. Pati mga I-move senador nyo lang na po. hindi magkanda o gagang pagpapaliwanag. Opo. I move. Englishin ko na to. Yan ho ang senador ninyo. Top-notcher na senador ninyo sa bansa. I move. I move, Ginoong Pangulo. I move. Anong ginawa? I move. Anong ginawa ng president? Session suspended. Okay, tama na. Sinuspende na lamang ng presidente ng Senado yung sesyon. Kasi I move eh. Yun ang inyong senador. Top-notcher. I move. Kaya ngayon, itong si Robin Padilla, nagpapasimuno ng gulo riyan sa Senado. Natatandaan ninyo na ito'y nagbanta pa na siya magre-resign sa pwesto kapag hindi na ilusot yung kanyang una at nag-iisang dahilan kung bakit siya gustong maging senador. Ang baguhin ang Constitution o saligang batas ng Pilipinas in the guise of economic reform. Yaan si Robin Padilla. Wala siyang ibang gusto lamang. Kaya siya tumakbo bilang senador, baguhin ang saligang batas. Unfortunately, simula sa pamunuan ng presidente ng Senado, ayaw mo nang bigyan ng priority itong constitutional change.
Kaya yung grupo ni Padilla may mga kilusan ngayon na gustong sipain si Zubiri. Nais niyang sipain si Juan Miguel Zubiri diyan sa Senado. Kaya sabi ni Loren Legarda kanina lamang, araw ng Sabado riyan, sabi niya, I have all praises for Senate President Juan Miguel Zubiri. There is no truth of any shake-up in the upper chamber of the Legislative Department. Yan ay dahilan dito kay sa grupo ni Robin Padilla. May mga kilusan ngayon riyan. Ang mga nasa panig ni Zubiri ay yung nasa majority party. Pinangungunahan nito, sino ba yung mga pangalan dito? May mga pangalan ako rito grupo ni Zubiri, let me see. Si Loren Legarda, Joel Villanueva, J.V. Ejercito, Sani Angara, Nancy Binay, Grace Poe, at saka maraming iba pa. 24 itong mga senador na ito, pinakikita namin na grupo ni Zubiri na walang posibilidad na magkaroon ng pagbalasa sa leadership ng Senado. And by the way, speaking of leadership, etong si Gloria Macapagal-Arroyo, noong pa man ay gustong-gusto na nito na maging Speaker of the House talaga . Diminishing return, I should, sabi ni June de Valencia. Parang lanta lang. I like to move it. Parang kanta, hindi lanta. Parang kanta lang. I want to move it. Alam mo itong mga ganitong uri na mga bulong-bulungan riyan, kapag naandyan pa sa pwesto si Gloria Macapagal-Arroyo, hindi mawawala yan. Bakit? Sabagat si Gloria ang nagpapasimuno ni Turiaan Kasi gusto niya pa rin na maging nasa pamunuan doon sa itaas sa larangan ng politika. In fact, kung natatandaan ninyo mga kababayan, ito ang namuno ng Filipino-Chinese relationship sa ilalim ng kanyang pamunuan, sa ilalim ng kanyang presidency. Siya ang nagpasimuno ng Philippine-China relations between 2001 hanggang 2010. In fact, ilang beses siyang pumunta sa China, kagaya ni Duterte, na sumunod sa kanyang mga apak, pabalik-balik siya ng China hanggang sa mabulgar at maisangat ang kaso laban sa kanya dahilan sa mga irregularidad, corruption and everything involving o kasama na in addition yung 330 million na broadband network construction project with China. Yun ang involving the ZTE deal. Eto ngayon ang nagbibigay ng influensya pa rin kay Marcos. Kaya itong pagiging inclinado, pagkiling ni Marcos sa Estados Unidos, isa sa mga number one, ikinababahala ni Gloria Macapagal-Arroyo na masagasaan ang kanyang relasyon sa China. Ikalawa, ang pagiging mabuti ni BBM sa Amerika, kinababahala ni Gloria Macapagal-Arroyo sabagat maraming mga bagay ang makakaltas sa kanya sa relasyon ng Pilipinas at saka ng Amerika. In fact, yun ang simula ng hidwaan ng dalawa. Gawa ng alam mo naman si Gloria, sa liit niyan matinik . Sa liit ni Gloria Macapagal-Arroyo, masyadong poisonous. May kamandag. Maraming mga reports na nakarating sa atin na yung mga biyahe ni Marcos kung saan-saan na ini-insist ni Gloria na kasama siya. Ini-insist ni Gloria na kasama siya. Simula sa biyahe sa China,
sa Amerika, Switzerland, kung saan-saan, Indonesia, kasama si Gloria Macapagal-Arroyo in her insistment. Pinagpipilitan niya talaga. Ang masama nito, may nakarating sa ating report na yung biyahe ni Gloria sa Amerika ay dinidiktahan ni Gloria kung ano ang mga galaw na kailangan gawin ni Marcos sa kanyang pakikipag-dialogo sa Estados Unidos. Kaya siya ay pinaalalahanan ng mga alalay ni BBM. Nahinay-hinay ka lang. Si BBM ang presidente. Doon nagsimula ang lihim na hidwaan ng dalawa. Hanggang siya ay pinatalsik nga sa liderato ng Kongreso at yun ang simula ng kanilang hidwaan. Sabi nga nung isang undersecretary, maraming mga troublesome tendencies etong si Gloria Macapagal-Arroyo, detrimental sa posisyon at sa mga gawain ni Bongbong Marcos. Tinig ng Pilipino para sa Pilipino. Ayan ang sinasabi ko mga kapitbahay. Yun. Masyadong baby kasi ang trato ni BBM kay Gloria Macapagal-Arroyo. Sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo, isang magandang hapon na lamang, Furel, at sa lahat ng mga kakamping natin coming from Riyadh, the Kingdom of Saudi Arabia. Ang pare natin, paring Boni Año Nuevo. Small but terrible in a negative way, sabi ni Jundi. Andre Yanga. Pare ko ay. Andre Yanga. Sandali, natakpang ka nitong sabi niya, good. Good morning, Furel. I'm watching from paring Andre San. From where? I'm watching kasi nakalagay yan. Paring Grace Recto Merasol Palancia. Ito yung mga silent audience natin. Maring Grace Recto Merasol Palancia. I'm watching, sabi niya. And then, teka, silipin ko sa taas. Baka ako'y may mga na-miss na naman dito gagaya ng mga nakalipas na broadcast natin. Sabi ko na nga ang pare ko paring Ed Tolosa. Palagay ko nasa opisina ito Sabado Napakasipag nito. Kung wala ito sa Europe, kung wala ito sa Pilipinas, wala sa Japan, wala sa Egypt, nasa opisina ng ating kaibigang Ed Tolosa. O kaya'y nasa Pinas ka pa rin, pare ko ang ating kumpare at saka maring Didi, sabi ni Manay, kumusta na lamang daw. At saka happy trip always. Ed Tolosa, Didi Tolosa. Ang ating mga kumpare at kumare rito sa Jersey City, nag-iisang namumukod tangi na Pinoy na nakasungkit ng malaking mansanas ng Amerika. Rick Del Dazer Lavado. Baka kamag-anak ko pa ito Mga Dazer Rick Del Dazer Lavado is also watching. Tahimik lamang siya Ayaw niyang umimik happy watching na lamang pare ko Rick Del Dazer Lavado. Meron pa ba tayong nakakaligtaan dito sa itaas? Wala na. Good. Wala na tayo nakaligtaan. Diyan naman sa YouTube, well, marami tayo mga naandyan, walang may umiimik si Maynard pala, sandali, nako, hindi ko makita, sandali, pare ko, Maynard Matalino, tama ba? Maynard Matalino ng GMA. Okay ba ito, pare ko? Para hindi ko mabasa, pare. Si GMA. Gloria Macapagal-Arroyo pala.
Sabi niya, matalino si Gloria Macapagal-Arroyo, pero ginagamit niya ito sa mga katarantaduhan. Sabi ito ni pareng tulungan nga ninyo akong basahin ito. Aray, andalay. Di ko makita eh. Minard Matalino yata, pare ko eh. Pasensya ka na ha. Malayo itong monitor ko ng YouTube eh. Pare ko eh. But anyway, nabasa ko yung comment mo eh. Si GMA ay maliit. Pero ginagamit niya, matalino pala, hindi maliit eh. Matalino. Matalino pero ginagamit niya sa katarantaduhan at kasamaan. There you are. Nasa office, pare ko, paring Ed, sabi ko na nga masipag to eh. Pag ito ay naubos na yung kanyang bakasyon, sa pilitan niyang ginagamit eh. Gawa ng kapag hindi mo gamitin yung bakasyon mo, hindi forfeited eh. Walang cash equivalent eh. Kaya sa pilitan na bakasyon yan eh. Ngayon, tapos na yung bakasyon ng pare natin, naandyan siya kahit Sabado sa opisina. Government office. Diyan sa San Fernando, Pampanga, pare ko eh. Taga diyan itong pare ko eh. Paring Ed Tolosa, Pampangkenyo, kaya guwapo. Guwapo na, hindi lamang guwapo. Galante pa. Yun ang mga Kapampangan. Kapag nanliligaw yung mga Kapampangan, nakaw. Sky is the limit rin eh. Marami ako mga kaibigan Kapampangan, pare ko. Galante talaga. Pag nanligaw yan sa babae, kung mapipitas lang yung buwan, bibigay yan eh. Ganyan ang mga Kapampangan. Pare ko eh. Ganyan si Ed. Tama ba pare ko? Ganyan si Ed. FGS. Web Radio. Para sa mga Pilipino. Okay, ito na. Now, dyan sa Pampanga, pare ko, may masaklap akong balita eh. Dyan sa Pampanga, especially San Fernando, Pampanga, ay nagkaroon ng very destructive tornado. Very rare na nangyayari ito sa Pinas, by the way. Yung mga ipo-ipo na yan. Pero isang ipo-ipo ang nagwasak ng dalawang mga barangay dyan sa Pampanga, yung Bacoor, malapit sa San Fernando sa Pampanga. At ito ay naganap noong araw ng, 24-22. Noong araw ng Huwebes. Ito'y naganap noong Huwebes, mga alas 5:30 ng hapon. At nagwasak ito ng maraming mga tahanan riyan sa San Fernando, Pampanga, particularly diyan sa Bacoor. Pakinggan natin, may report tayo dito. Galing kay Jenny Dungon ng News Television 5. Naglili parang yero at mga kahoy. Ang mga sanga ng puno halos dumapas sa lakas ng hangin. Yan ang naranasan sa Bacolod, Pampanga, bandang alas 6 ng gabi kahapon dahil sa malakas na buhawi. Ilang lakas. Alam mo, nandito naman din. Sa barangay Cabanantian sa Kaparehong Bayan, pinadapa ng buhawi ang mga punong ito. Dinig na dinig ang malakas na sipol ng hangin. Maya-maya pa, ang buhawi sinundan ng mga kulog at kidlat. Sa tindi ng hagupit ng hangin, nasira ang bubong ng gasolinahang ito. Ang maliit nilang opisina nawasak. Nasira rin ang bubong ng St. Joseph Parish Church. Basag-basag ang mga stained glass ng simbahan. Maraming puno at poste ng kuryente ang natumba. Ayon sa Bacolod Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nagtagal ang pananalasa ng buhawi ng higit 5 minuto. Nagsimula raw ito sa Barangay Cabanantian hanggang sa makarating sa Jose Abad Santos Avenue. Maliit lang po palagay ko yung column niya kaya hindi po malawak yung damage na sustain ng mga dinaanan niyang mga establishmento.
Pero paano nga ba nabubuo ang buhawi? Dahil po ito dun sa malakas na thunderstorm or severe thunderstorm na naranasan din po kahapon sa Pampanga at sa ilang kalapit na lugar. So, Aabot sa 20 bahay ang naitalang partially damaged at aabot sa 100 milyong piso ang inisyal na pinsala ng buhawi. Nagbibigay na po ng tulong ang ating MSWDO. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5. Thank you very much, Jenny. Jenny Dungon ng News 5. Latest additional report na tinanggap natin galing sa Police Region Office number 3. Merong isang individual ang nagkaroon ng mga minor injuries at ito ay nagpapagaling na sa Makabali Hospital diyan sa Pampanga. 32 mga istruktura ang nawasak ng naturang tornado. Kasama ang 26 na mga bahay, 5 mga business establishments at isang simbahan at isang opisina. Yan ang mga latest na additional reports galing sa Pampanga. Paring Ed. Nalaha. Grace Recto Merazul Palanja. Good morning na lamang, Furel. At sa buong pamilya. At sa lahat ng mga viewers, happy Saturday na lamang po, everyone. Your silent audience watching from Oxnard sa California. Thank you very much, Maricoy. Maring Grace Recto Merazol Palanja. Thank you. All right, balikan natin itong mga nagaganap dyan sa Pinas. Ano, ha? By the way, pakinggan ninyong maigi itong mga susunod kong mga balita. Sabagat ito ay may kaugnayan sa tatalakayin nating issue sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday Live. Government performance continues to deteriorate since 2018 under Rodrigo Duterte. Corruption becoming rampant. Yan ay hindi galing sa akin. Galing po yan sa annual research studies ng 46 na mga bansa sa daigdig. Research study na galing sa Geneva, sa Switzerland. Ang Pilipinas, isa sa mga binabantayan nila. Second to the lowest in performance among Asian countries, ang Pilipinas. Second sa pinakang balasubas na pamamahala ng gobyerno ang Pilipinas sa mga bansang Asyano. Pag-uusapan natin yan mamaya. Kaya sabi ko, pakinggan ninyo itong mga balitang ito. Simulan natin dito sa performance ng ating PNP. Well, pakinggan ninyo itong report, abortion clinic. Nasa kote ng mga miyembro ng Philippine National Police, pinatatakbo ng mga Chinese nationals again. Ni-raid ng National Capital Region Police Office diyan sa Parañaque. Aray, sa Parañaque. Isa sa mga pambababoy, isa sa mga pambabastos ng mga illegal na mga dayuhang Chinese, maging ng mga legal na mga dayuhang Chinese diyan sa Pilipinas. Meron tayong report galing dito kay Katrina Zon ng GMA. Pakinggan ninyong maigi sabagat ito ay isang larawan ng kalagayan ng peace and order diyan sa bansa. Iba't ibang klaseng abortion pills at mga aparato ang nakita ng otoridad sa isa umanong secret hospital sa lungsod ng Parañaque. Pasado alas 5 ng hapon nang i-raid ito ng Regional Intelligence Division ng NCRPO. Makita nyo, iba't ibang gamot yan. So unprescribed yan, hindi yan na-approve ng FDA natin. Kasi sa FDA natin, makikita yun sa website yung mga authorized na gamot natin. Pag wala doon sa website nila, unauthorized yun ng mga prescribed medical drugs yan. Mga Chinese national umano ang nasa likod ng patagong operasyong ito. Pagbebenta ng ginseng at dental clinic ang front, ngunit pagpasok sa isa pang pintuan, dito nabubungad ang sangkatutak na Chinese medicines. Bukod dito ay may isang maliit na kwarto rin na ginawa umanong abortion room. Nakakita rito ng isang balde na may dugo.
Maging ang ilang kagamitan ay may bahid din ng dugo. We are assuming na abortion room yan kasi makita natin yung mga gamit niya, which is identify ng isang personnel natin na may kasama tayong nurse, na yun yung mga gamot na yun is mga pang-abortion pill. 7 tao ang inaresto, 6 ay Chinese nationals. Isang nagpakilalang doktor pero kalaunan ay itinanggi rin niya ito. Depensa ng ilang nahuli. Natingin lang kami sa cellphone nang, kaya nga gusto kami tanong namin para malaman kung ano magagawa ko. Inaalam na raw ng mga otoridad kung sino ang may-ari ng sinasabing secret hospital. Katrina Son, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Thank you very much, Katrina ng GMA. Thank you. Maraming salamat. Extend my regards kay paring Mike Enriquez. Now, hindi lamang yan pakinggan ninyo kapitbahay, ha? Hindi lamang yung mga illegal operations. Bakit malakas ang loob ng mga Chinese na ito? Na dyan sila sa Pilipinas magsagawa ng mga ganitong uri ng karumal-dumal na mga transaksyon. Look at this, pakinggan ninyo. Drug suspect, mga jail guards, tumakas, hindi tumakas, sinamahan na mamasyal. Yung headline tumakas, ha? Tumakas sa NBI para kumain at maglamyerda sa hotel, makipag-date sa kanyang girlfriend. Hindi tumakas, maling headline ito eh. Sinamahan na mamasyal na mga NBI jail guards. Inaresto isang drug suspect, 5 mga jail guards na escorts nitong jail ng suspect na ito. Naglamierda, hindi lamang miminsan, sabi sa mga natukla sa mga reports, paulit-ulit sa loob ng ilang buwan, kung ilang beses na. Lately, itong buwan na ito 5 beses. Namasyal pa ng Tagaytay kasama ang pamilya, kumain sa mga mamahaling mga hotel kasama ang girlfriend, everything with the security from NBI. Pakinggan natin, may report tayo kay Nico Bawa. Ito naman ay galing sa ABS-CBN. Nico, go ahead. Nico. Wala. Ayan. Go ahead. Kamay, sa taas lang yung kamay. Inaresto ng NBI-NCR at Task Force Against Illegal Drugs ang drug suspect na si Jad Dera at 5 jail guard ng NBI sa loob ng NBI compound sa Maynila. Nabisto ng mga operatiba na nakalabas ng kulungan si Dera kasama ng mga jail guard matapos maghapunan sa isang hotel kasama umano ang kanyang karelasyon. Lumalabas din sa investigasyon ay nasuhulan ang mga jail guard kaya nakalabas si Dera. Nasa 100,000 piso ang nabawi sa kanya. Ayon sa NBI, sinibak na sa pwesto ang hepe ng Security Management Section. Lalo't nadiskubre na nakalabas din umano si Dera noong linggo at nakarating pa sa Tagaytay. So this would not have happened if there was no connivance. Kaya we are hell-bent on making heads roll for this incident. This is unacceptable. Dating isiniwalat ng abogado ng mga Tegamo na si Levito Baligod na nagsisilbing espiya ang ilang jail guard para impluwensyahan ang mga testigo at suspect sa Tegamo murder case. May naunang ulat din na inuugnay si Dera sa kaso ni Tegamo pero itinanggi niya ito. Tumanggi rin magsalita si Dera sa isyu ng panunuhol sa mga jail guard, pati ang alegasyon na pumapagitan siya para kay suspended Congressman Arnolfo Teves at iba pang suspect sa pagpatay kay Governor Tegamo. Naging bagman ka ba talaga for Teves? Hindi po. Hindi rin nagpaliwanag si Dera kung para saan ang perang nabawi sa kanya, lalo't nagkaroon din ng alegasyon na mas malaki pa ang dala niyang pera. Yung 25 million ba talagang sinitbit kayong ganong halaga? Wala po, hindi ko po alam. Nakakulong si Dera dahil sa kaso murder at illegal na droga. Kasama din siya sa testigo laban kay dating Senador Leila de Lima. Naharap si Dera at mga jail guard sa mga kasong bribery, infidelity in the custody of prisoner or detained person, corruption of public officer, at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Nico Bawa, ABS-CBN News. Thank you, Nico. Tingnan mo yan, ha? Palagay kaya ninyo mabibigyan ng security itong pusakal na drug lord at saka may kaso pang murder ito eh. Jose Adrian
o kaya Jad Dera, D-E-R-A, Jose Adrian, o kaya ang palayaw niya ay Jad, ang apelyado niya ay Dera. Madaki mo, hindi lamang security ang trabaho nitong mga NBI security forces, kundi tagahatid pa ng girlfriend nito diyan sa Rizal kapag nagdi-date ang dalawa. Ngayon natuklasan na imposible nga naman na lumabas-pasok itong naturang number 1 na criminal detainee, may security pa na walang basbas ang pinuno. Mismong hepe raw ng NBI Security Management ang naguutos na ipasyal ang detainee, Jose Adrian Dera. Antakin mo yan, ha? Pinuno, pakinggan natin. Pakinggan natin si John Consulta ng GMA. Meron pa rin tayong karagdagang report dito para malaman ninyo ang mga detalye. Sandali, anong number na ba tayo? Okay? Go ahead! Sa CCTV footage na ito na ibinigay ng NBI sa GMA Integrated News, makikita na eksaktong 9:00 ng gabi nitong Martes, dumating sa restaurant na ito sa Makati ang grupo ni Jad Dera at 5 NBI jail guards. Nang makakuha na ng pagkain, kanya-kanya na lang pwesto ang grupo para mag-enjoy sa dinner buffet. Kasama raw dito ang girlfriend ni Dera na katabi niya sa lamesa. Sa gitna ng kanilang pagkain, tumulak raw ang grupo patungo sa Rizal para ihatid ang girlfriend ni Dera bago bumalik ang van ng NBI sa NBI Taft. Dito na hinarang ng mga operatiba ng NBI NCR at Task Force Against Illegal Drugs. Kamay, sa taas lang yung kamay. Sa eksklusibong panayam ng GMA Integrated News sa ilan sa mga arestong jail guard, sinabi nilang 7 beses na silang nakasama sa mga paglabas ni Dera ngayong taon. 2 beses nagtagaytay, 1 biyahe kasama ang asawa ni Dera nitong Father's Day, 1 overnight sa isang resort sa Angeles, 2 biyahe sa Batangas, 1 resort sa Pampanga, at itong huli sa Makati. Ang mismong hepe raw nila sa NBI Security Management Section na si Jake Feudo ang nag-uutos sa kanila pag ilalabas na si Dera sa kulungan para ipasyal. Advice po sa amin na may lakad po, sumama daw po kami. Bakit kayo sumusunod? Mas mataas po yung sa amin, kailangan po namin sundin. Kung hindi? Kung hindi po, hindi po namin alam kung hindi kami susunod, baka matanggal po kami. Sumunod lang po kami talaga sa utos. Wala na po kami ibang magiging dahil talagang may utos lang po sa amin. Kaya po kami lumabas, sir. Mga ilang beses sa tanda mo lang, ilang beses sa kasama? Mga 5 po. 5 beses kasama. Apila ng mga inarestong jail guard, maalalayan sila sa kanilang kaso dahil handa raw silang makipagtulungan. Public Attorney's Office, sana po matulungan niyo po kami na ipaglaban po yung kung ano po yung totoo. Handa po kami makipag-coordination. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok 24 oras. Tandaan niyo yung pangalan ng NBI Security Management Section Head, Jake Feudo, F-E-U-D-O. Jake Feudo. Yan ang nag-uutos. Pakinggan niyo ang mga balita natin ngayon sapagat isa po ang pinatutunguhan ng mga ito Yung issue na pag-uusapan natin mamaya sa ikalawang bahagi. Napakinggan niyo yung illegal abortion diyan sa Parañaque. This time, ang korupsyon sa loob ng NBI. Patakin mo bilanggo ang turing pero VIP ang palakad. Mantakin mo yan. 1,000 every time na lalabas itong si Adrian Dera, 1,000 ang ibinabayad sa mga securities niya. Kung 1,000 every time na lalabas itong bilanggo na ito sa bawat isa, sa bawat biyahe, magkaano kaya ang tinatanggap ni Jake Feudo para bigyan ng security itong si Dera? Pangalawang issue yan na nais nating ipagkaloob sa inyo mga kababayan, leading to our discussion mamaya
sa second half. Paring Raul Villanada. Buti pa si paring Raul ano kaya ang assignment nito ngayon? Anong sabi niya? Good morning, Ka Fiorel. At sa ating Saturday Live community, the sun began to smile on us in Durham, North Carolina. It's gardening day and planting usual sili at saka kamatis. Ako'y inggit dyan pare ko kasi hindi pwede sa amin dito yung sili at saka kamatis pagdating lang ng fall, patay na itong mga ito Buti dyan sa inyo, mas maganda. Go on with the good work, pare ko. Tuloy lang natin na magandang trabaho riyan. Si Maring Mirna Guillermo ay kaagapay natin ngayon. Ang ating Donya, nakatabi ni President Donald Trump. Diyan sa Mar-a-Lago. At saka mayroon pang mga condominium sa Chicago. Ang ating kaibigan. Happy watching, Maricoy, Mirna Guillermo. Si paring Junior Dal also with us today. Paring Julio Carpio Dulce. Mga silent audience natin ito, welcome sa ating FSL community, pare ko. Julio Carpio Dulce. Okay? Maraming salamat sa mga alalay. So meron tayong illegal na abortion clinic. Thank you sa mga Chinese. Meron tayong balasubas na hepe ng NBI Security Management, Jake Feudo, at meron tayong mga balasubas na nagpapabaya sa kanilang mga tungkulin na napapabayaan ang karapatan ng mga mangingisda natin sa West Philippine Sea. Sabagat hanggang sa kasalukuyan, meron tayong tinanggap na reports dito na patuloy pa rin ang nararanasan na harassment. Di ba napapakinggan ninyo? Mga reports ng Malacanang, mga reports ng ating Philippine Coast Guard, okay na ang pagbabantay. Sabi nga ni Marcos, ang relasyon naman ng Pilipinas at saka ng China, okay walang problema na. Unti-unti. Pero sabi ng mga magsasaka, kasinungalingan. Sabagat hanggang ngayon ay patuloy ang harassment sa kanila ng mga barko ng China sa mga Pilipinong mga mangingisda diyan sa West Philippine Sea. Pakinggan natin itong pakikipagpanayam ni Noli De Castro kay Larry Hugo, na presidente ng Pag-asa Island Fisher Folks Association. Ito'y naganap nung Webes lamang. Pakinggan natin ang talakayan na ito ng kasama nating Noli. Good morning, kabayan. Opo, ay kamusta ka dyan sa Pag-asa ho? Kayo ba'y nakakapangisda pa ng malaya? Okay lang po. Bali, dito lang po kami sa paikot ng isla namin. Hindi na po kami pinapayagan na lumayo dito sa isla. May nauhuli ba dyan sa paligid ng isla nyo? Mayroon pa din po. Medyo may isda pa rin sa paikot ng isla. Thanks, ay bakit ho kayo hindi makalayo? Mayroon pong mga barko ng Chinese po sa labas ng isla ng Kalayaan. Pag-asa Kalayaan. Pero kung kayo papayagan, mas maraming isda kayo mahuli doon sa pag makakalayo-layo pa kayo? Ayaw po, kabayan. Maraming isda po sa bahura na pinapaikutan ng barko ng mga Chinese. Marami ho ba yung barkong sinasabi nyo? Marami po sila. Nandoon sila sa may San Barto, San Bartre. Ay, anong ginagawa nila kapag hinaharas kayo? Hinaharas kami doon. Busina. Binubusinahan kayo ng barko? Opo. Ay, anong ginagawa ho ninyo pag binubusinahan kayo? Maalis ba kayo? Pumupunta kami sa mga bahaging mababaw para hindi sila makasunod sa amin. Ay, parang may pinosti kayo sa Facebook noon na muntik na kayo mamatay ng tangkaing banggain ng inyong bangka. Ganun ba yon? Opo, actually po ako po yung nagbayra sa social media na muntik po na bangga ng barko ng Chinese. Matagal-tagal pa po ako nakapangisda ulit. Medyo nagkatruma po tayo ng mga panahon na yun. Natakot ho kayo. Opo. Mga ilang kilometro ho ang layo na pwede kayo mangisda mula sa dalampasigan ng Pag-asa? Hanggang 5 nautical miles lang po. Ay malapit lang yun. Opo. Patuloy pa rin ho ang harassment sa inyo?
Opo, bali hindi pa po kami pinapayagan doon sa mga sandbar na dati naming pinupuntahan kasi marami mga barko doon, baka madisgrasya po kami. O ebet sabi ho ng Philippine Navy, Coast Guard ay wala na raw harassment sa mga mangingisda. Hindi rin po siya nakakasiguro kasi nandun yung mga barko nila, napakadelikado po sa maliliit na mga bangka kagaya namin. Okay. Ay sige, di ingat na lang ho kayo, Mang Larry, sa panghaharas ng mga Chinese, Opo, marami pong salamat kabayan. Okay. Si Ginoong Larry Hugo, presidente ng Pag-asa Island Fisherfolk Association. Thank you, paring Noli. Maraming salamat. Kakontemporaryo natin. Kahit na ninyo. Kaya huwag kayong maniniwala sa mga propaganda. Kailangan yung totoo. Sabi ko na nga noong mga nakalipas na mga broadcasts natin, maring Mirna Guillermo, magandang umaga po sa lahat. Sabi niya, it's better late than never. Thank you. Tama yan, Mariko eh. Tama yan, Mariko. Ano ha? God bless na lamang daw sa lahat, sabi ni paring Jundi. Yan ang sinasabi ko eh. Kaya tayo po'y nagsusumikap dito mga kababayan na kahit na magkakaminsan ang kalusugan natin ay nasa alanganin, pinagsisikapan natin, wala tayong bayad, wala tayong tinatanggap, wala tayong commercial, purely public service. 59 years para sa mga kababayan natin para maipahatid natin sa taong bayan ang katotohanan. Pag-uusapan natin at pasisinungalingan natin ang mga propaganda na yan ng pamahalaan. Wala tayong anything against the government. We are against corruption and fake news. Nais natin na ang Pilipinas ay para sa mga Pilipino. For the Filipinos, of the Filipinos, and by the Filipinos. Pag-uusapan natin, second half ng ating palatuntunan. Remembering Pinoy, daang matuwid, kayo ang boss ko. Walang wangwang, walang kurap, walang mahirap, the legacy. Tama ka pare ko ha? Admired most, his fight against China with the arbitral courts on the West Philippine Sea. Ngayong araw na ito ang death anniversary ni Noynoy Aquino, by the way. Maalala ko lamang, kaya tayo po ay nakikiisa sa pananalangin at pagsaludo sa kanya for the job well done for the Filipinos, of the Filipinos, and by the Filipinos. Yan si President Noynoy Aquino. Susunod ang ating second half, mga kababayan. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on w.fgs. Thank you very much. Ang oras natin ay 8 minuto na makalipas. Ang ganap na alas 11 ng gabi, Philippine Standard Time. 8 minuto makalipas ang alas 11 ng umaga, Eastern Standard Time, USA. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Well, ang heading ng ating palatuntunan ngayong araw na ito, government performance, meaning to say the Philippine government performance continues to deteriorate since 2018, panahon ni Rodrigo Duterte. Corruption continues also to become rampant. Ito ay hindi galing sa atin. These are facts from World Survey and Research. Pag-usapan natin ang bagay na ito, mga kababayan. Noong isang araw, may lumabas sa pahayagan natin, report, the Philippines dropped by 4 spots
in the yearly Global Competitiveness Report by the Switzerland-based International Institute for Management Development, or IMD, amid a number of global uncertainties. According to the 2023 World Competitiveness Yearbook, the Philippines ranked 52 or 52nd this year out of 64 countries included in the report, down 4 spots from 48 of 2022. Compared to the Asian Pacific region, the Philippines continue to stay at the bottom, 13th place of 14 countries. Mahaba pa ito eh. Mantakay mo, Asian countries, ang Pilipinas, 13 sa 14 na bansa. 13. Second sa kulelat. Etong criteria, ang pinagpilian nila, pinagbasehan nila nitong evaluation na ito ay napakarami. 255 criterias. Criteria. 255 criteria. Ang pinagbasehan nito at kanilang pinag-ipon-ipon sa bali 4 na sektor ng governance: economic performance, government efficiency, business efficiency, and then infrastructure, meaning to say development. Yan ang report na tinanggap natin the other day, June 20, na galing sa Australian-based International Institute for Management Development, ang kanilang taon-taon na pinalalabas na resulta ng kanilang mga surveys of 64 countries. Ang Pilipinas ngayong taon, 58. 52 ngayong taon. 52 sa 64. Sa madalit sabi, 8 baitang na lamang. Bagsak na sa kaila-ilaliman. Ang nakakahiya pa rito, sa mga Asyanong bansa, second to the last ang Pilipinas. Yan ang report, mga kababayan. Sabi ko na nga, masyadong masakit. Ito'y hantaran, talamak na pagpapabulaan, pagpapasinungaling sa mga reports ng mga lumalabas galing sa Philippine News Agency, galing sa Malacanang, galing sa mga mouthpiece ng Malacanang. Hindi natin sinisiraan ng Malacanang. We are nothing against anything about Malacanang. Ang atin po ay performance-based. Ang atin ay pagtanaw sa paglilingkod sa ating mga kababayan. Now, sabihin natin, baka naman pipitsugin yung International Institute for Management Development. Huwag natin paniwalaan yan. Yan, baka may bahid politika. Mga kababayan, kung hindi ito kagaya ng mga survey sa Pilipinas, kagaya ng mga lumalabas na ngayon, na nakakatatlo na. Yung una, SWS. Nakunguna si Duterte. Kung gagawin ang eleksyon ngayon, meron na namang lumabas na isa pa. Duterte uli. Yan ay kasama ho yan sa plataforma nila, propaganda. Turo yan ng China. Kailangan 2 ang sektor, ahensya na hahawak ng propaganda ni Sara Duterte. Isa, ang magbi-build up ng kanyang personality sa magitan ng mga surveys, mga trolls, etc. At ang ikalawa, ang bumatikos ng derechahan, harapan, bulgar sa sino man na naghahatid ng tunay na mga facts na may kaugnayan at nakasisira dito sa kanila. Chinese tutorial yan. Ngayon, ito pong International Institute for Management Development. Ito ay kapita-pitagang organisasyon ito . In fact, ito'y nagsimula pa noong 1946.
1946 pa ito nagsimula diyan sa Switzerland. Sinimula ng grupong ang pangalan ng kanilang organization ay Alcan. And then, nagkaroon ng merging noong 1957, nabuo itong tinatawag na International Institute for Management Development. Itong grupo na ito ay actually institusyon, isang hindi lamang pipitsuging institusyon, kundi ito ay pinagpipitaganan na paaralan, Masters in Business Administration. Ang kanilang itinutuon dito, MBA programs. Lahat ng mga pinagpipitaga ng mga leaders ng bansa, halos dito kumukuha ng edukasyon, ng inspirasyon, ng guidance sa institusyon na ito. Eskwelahan. Every year, meron silang pinalalabas na mga data based sa kanilang mga nakakalat na mga researchers, bahagi ng curriculum ng naturang paaralan all throughout the world. Mahigit 100 bansa at ang isinasailalim nila ng masusing pananaliksik, mga developing countries at mga developed countries at kasama ang ikatlong kategorya, yung mga third world countries. Yan ho ang International Institute for Management Development. Sino ang mga gumagamit nito? Na mga research studies nila? Mga pamahalaan, mga gobyerno ng mga pamahalaan, mga financial institutions, guidance nila sa mga pagpapautang ng pera sa mga bansa, especially yung mga isinasailalim ng research studies nitong International Institute for Management Development kasama ang Pilipinas. Hindi lamang financial institutions, kundi mga investors. Bakit mahalaga ito sa mga investors? Sapagat dito nila tinitingnan saan ba natin pwedeng ilagak ang pera natin na maghanap buhay, nakikita tayo, hindi mababalasubas ang puhunan natin sa panig ng mga investors. And of course, ang institution, educational institution ng mga bansa na ito. Bakit? Sabagat nakasalalay dito ang pakikipagsalamuha sa daigdig ng mga bansa na ito in terms of better communication and better academic standing. Yun ang International Institute of Management ng Switzerland. Now, dumako tayo dito sa Pilipinas, mga kababayan. Nasabi ko na sa inyo yung news item. Hindi lamang ho tayo sumandal sa news item na yan ng 100%. Gumawa tayo ng pananaliksik. Anyway, yung news item ay lumantad noong Hunyo 20. Gumawa tayo ng malawak na pananaliksik. Bakit ang Pilipinas, out of 64, bakit 52? Bakit 52 ang Pilipinas? Mantakay mo malaking malaki ang ibinulusok ng Pilipinas simula nung pinabulusok na ito ni Rodrigo Duterte. Mind you, noong panahon ni Noynoy Aquino, celebrating his death anniversary today, ang Pilipinas ay puro, anong tawag niyan, stars. Anong stars sa Tagalog? Mga bituin ang tinatanggap ng Pilipinas maging sa mga research. Developing country. Ang rising tiger of Asia again nung panahon ni Noynoy Aquino. Bumalik yung kataga. The rising tiger of Asia again. Developing country. A prospective industrialized country. Ang Pilipinas. Pumasok si Duterte. Inakap ang China. Nagpabola sa China. Pinangakuan ng sandamakmak 29 billion investment. Walang nangyari, wala pang 1%. Bumulusok ang Pilipinas
2018 simulang na-discarril ang ekonomiya ng bansa. So, hinimay-himay natin, ito pong mga data na ito na pinalabas ng IMD about 4 days ago. Bakit bumulusok ang Pilipinas? From 48, naging 52 na. Sa 64 countries, naging 52 na. 4 na ranggo ang ibinulusok nito eh. At tayo ay pang-8 sa kulelat. Dito sa Asian region, second sa pinakang kulelat ang Pilipinas. Bakit? Sabi ng mga research studies, another research studies na pinagbatayan natin, kasama na ang World Bank, kasama na ang Transparency International, kasama na ang World, ang yung dyan sa Pilipinas. Hindi ko na maalala. May isang organisasyon dyan sa Pilipinas na sumang-ayon din, Asian Institute of Management. Asian Institute of Management. Sa kanilang mga pananaliksik, anong dahilan kung bakit ang Pilipinas simula ng pinamunuan ni Duterte bumulusok ng katakot-takot? Number 1 ay yung sobrang utang ng Pilipinas. 13 trillion na ang utang ngayon o running to 14 trillion ang utang ng Pilipinas. Isa sa mga kadahilanan, deteriorating exchange rate ng Pilipinas. Bakit? Pambayad sa utang eh. Walang export, import ang napakarami. Kumakaltas, draining the dollar reserves ng Pilipinas. Bakit? So baka tumaasa itong si Duterte hanggang ngayon si Marcos sa import. Sabi ng World Bank, pinag-usapan natin last week, na ang Pilipinas hindi mapapasama sa becoming industrialized country kung walang manufacturing. Umaalis na ang mga manufacturers na ilan sa Pilipinas na naandyan, lumilipat sa ibang bansa. Bakit? Matataas na ang kanilang koleksyon ng taxes. Walang ipinapataw na mga insentiva sa mga factories. Deteriorating ang factory industry sa bansa. Turismo, maraming mga natatakot. Bakit? Baka makidnap ng mga Chinese eh. Ilan ang mga Indonesians, mga Chinese, mga Asians ang nabiktima ng mga Chinese na ito na pumasok dito dahilan sa pogo. Kaya maraming mga international tourists ayaw pumasok ng Pilipinas. Doon na lang kami sa Bali, sa Indonesia. Walang mga mangungurakot. Sa Pilipinas, takot. Kaya nagkakanda kumahog ngayon si Kulas ng Becoming Filipino na mapaganda ang Pilipinas. Buti na lamang effective yung kanyang common tao approach sa kanyang mga vlog. Gumaganda ang tingin. Maging ang ating Department of Tourism, pinalalawak. Pero habang may mga criminalities, habang merong mga miyembro ng NBI, hantakan mo NBI na, last bastion of security, hanggang may mga miyembro ng NBI na babayaran, hantakan mo NBI security, 1,000 para sa security, i-escort lamang yung number 1 na drug lord na wanted, na andyan in the custody. Paanong masasandala ng Pilipinas? PNP. Yung mga nasa sakote nila, mga droga, 6.7 billion. Imbes na ito ay sunugin, binabalik sa publiko mismong na mga miyembro ng pulis ng PNP. Sila ang nagbibenta. Kaya no wonder na wala tayong nahuhuli na mga drug lords kahit na meron tayo noong mga magnetic lifters. Mga pulis pala eh. Yan ang deterioration
na isa sa mga aspekto ng pagbulusok ng competitiveness ng Pilipinas. Mantaka mo, ikalawa sa 14 na bansa ng Asia ang Pilipinas. Economic performance. Sabi nitong mga mouthpiece ng Malacanang, gumaganda. Kaya kailangan umutang pa tayo Utang pa. Magkano ang panibagong utang ni BBM? Kaya sabi ko na nga for almost 14 trillion na San taon pa lang nakaupo si BBM. Ang utang ng Pilipinas ay bumubulwak na sa dami. 14 na biyahe na sa 12 buwan na pananatili sa pwesto. Downfall started from Rodrigo Duterte administration and continues to this day. Economic performance. Nabanggit ko kanina, ano ang sakit sa economic performance ng bansa? Number 1, political dynasty again. Paulit-ulit natin ito sapagat yan ang mga findings Hindi yan galing sa akin lang Mga findings ito ng World Bank, ng Transparency International, ng diyan sa Pinas, yung Institute of Management. Ito mga dokumentado ito hindi mga bulong-bulungan ito Dokumentado. Asian Institute of Management. Ano ang dahilan ng pagbulusok ng ekonomiya ng bansa? Nandiyan ang political dynasties. Bakit sangkot ito? Sabagat nakokontrol nila ang kanilang mga cronies na nagpapatakbo ng hanabuhay sa kanilang mga nasasakupan. Ang kanilang mga oligarke na mga cronies na kaya kasanib nila sa mga negosyo. Kaya nga ba't sinasabi nitong mga vloggers dyan na merong ahas sa Malacanang? Natatandaan ninyo yung lumantad na anomalya sa agrikultura? Isinasangkot yung kapatid ng First Lady na kasosyo ng isang inchik na importer ng mga pangangailangan sa agrikultura. You see the connection? Family dynasty, cronies na mga negosyante, karamihan ay mga Chinese, na ang negosyo imports. Walang manufacturing. Kaya ang ekonomiya bumubulusok. Huwag na nating damihan pa. Marami pa kasi Nandiyan ang government efficiency. Ikalawa, government efficiency. Anong efficiency ang mapupuntahan ninyo diyan sa Pinas? Na sabi ni Duterte, protektado ko kayo, kaya nga kayo binubusbusan ko ng pera. Government agencies. Unahin natin ang Bureau of Customs. May green lane. May importasyon. Bakit illegal imports nasa green lane nagdaan? Government efficiency. May lagay. Sino mga kakutsaba? Lahat. Sa rank and file hanggang sa pinakang itaas. May lagay. Import. Malaki ang kinikita. Government efficiency. Punta ka sa opisina ng ahensya, kailangan ko ang lisensya, nakabukas yung drawer ng lamesa. Nandito yung magpapaperma ng license. Nakatingin doon sa clerk. Nakabukas yung drawer ng lamesa. Titingin yung clerk sa mata noong magpapalisensya. Itututok yung mata doon sa bukas na drawer. Alam na kung anong ibig sabihin. Bunot ka. Maglatag ka ng pera doon sa drawer at saka isasara. Government efficiency. Business efficiency. Tingnan ninyo ang record ng Department of Trade and Industry sa bansa. Tingnan ninyo ang mga kumpanya ng mga dayuhan diyan sa bansa.
tingnan ninyo kung gaano karami ang mga Chinese na mga negosyante, gaano ang majority ng Chinese businessmen diyan sa Pilipinas. Yan ay mga local businessmen na may tie-up sa mainland China at sa China Bank. Gaano ang mayoriya? Huwag kadami. Kasi majority ang mga ito Chinese eh. Gaano kadami o mayoriya ng Chinese ang main negosyo sa Pilipinas? Bakit ganon? Sabagat sila ang may clout. Sila ang mga kaibigan ng mga political dynasties. Sila ang mga kaibigan ni governor. Sabagat sila ang mahilig maglagay. Government efficiency. Business efficiency in connivance with government efficiency. Kaya yung mga infrastruktura natin, pang-apat na factor na binagbasehan ng survey, yung infrastruktura natin balinghag . Nasa pusali ang infrastruktura natin. Ano yung sabi ni Duterte? Build, build, build. Hindi build, build, build eh. Build, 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 build. Ito yung taba dito sa tiyan. Build, build. Bakit? Sandamakmak ang perang na-stack doon. Nakakita na ba kayo ng isang kalsada na may tulay, wala namang ilog? Oh, may tulay, walang ilog. Bakit? Yung nasa sakupan ni Governor, walang kalsada na nagdaan sa ilog eh. O meron pang pork barrel na kailangan gastusin eh. Kasi doon lamang kikita ang bulsa ni Governor eh. Sa pork barrel eh. Kaya yung isang parte ng lupa sa kalsada na pwede namang mag-fill up na lang ng lupa para maging patag, finilapan nga, nilagyan ng railing, ginawang tulay. Walang ilog ginawang tulay. Pagkatapos, meron dyan nung araw na runway, ginawa. Proyekto ng gobernador. Kaakibat yung congressman. Sa Visayas runway, ginawa na. Pinatag na, malinis na. Natalo sa eleksyon. Yung pumasok na governor at saka congressman, ayaw niya ng proyektong doon, hindi niya pangalan Nasayang. May natapos na kalsada, ang ganda ng kalsada. Dumaan yung bagyo. Warat yung kalsada. Undergrade na construction. Yun ang infrastruktura. Yun ang mga dahilan ng mga base kung bakit bumubulusok ang record ng Pilipinas. In Asia, mantakin mo, sa lahat ng 14 na mga bansa sa Asia, kulelat ang Pilipinas, second to the last ang Pilipinas. Singapore, ang ranking nito ay nasa ika-4 sa 64 na mga bansa. Malaysia, 27. Thailand, 30. Indonesia, 34. Yan ang mga ranggo nila. Philippines, 52 out of 64. Maltakay mo yan. Maltakay mo yan mga kababayan. 52 out of 64 ang Pilipinas. Sa mga bansa ng Asyano, ikalawa, buhat doon sa pinakaibaba ang Pilipinas. Government efficiency, nagpapakita lamang ito sabi rito na may deterioration ng serbisyo sa Pilipinas for the last 5 years. From 2018, panahon ni Rodrigo Duterte, sinayang nito ang pag-asa, ang mga nagawang mga developments, economic progress sa panahon ni Ninoy Aquino Jr. Walang reforma na ginawa sa edukasyon ngayon. Ito'y mabutit na banggit ko Nakalagay dito report ng International Institute for Management Development, Education.
Sana ba yun? Nawala tuloy. Ito. The Philippines did not perform well in the education, health, and environment sector. Pagkatapos naglagay kayo ng Secretary of Education na walang alam sa edukasyon. Hindi natin minamaliit si Sara Duterte, but that's the fact. Dapat ang namumuno riyan, yung meron ng malawak na kaalaman, unquestionable knowledge in the ins and outs and in between of the education. Sara Duterte. Ano ang unang-unang pinalabas niya? Turuan ng mga bata na magsipilyo. My God! Unang circular na pinalabas ng Secretary of Education, turuan ang mga bata na magsipilyo. Yun ang problema diyan. And you know what? Ang problema sa mga leaders natin, kaya sana ito panawagan ko Knock, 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 knock. Panawagan ko kasi ang end line nito, ang pinakang dulo nito, at the end of the day, sabi ng mga nagtatalumpate, at the end of the day, kung titingnan natin ang lahat ng mga ito, ang pagsisisi ay nasa tao. Yung mga pepe, mga bulagat, saka mga bingi. Sila ang masisisi. Mantakay mo maghalal kayo, mag-elect kayo, dahilan sa ito ay artista, number 1 sa Senado. Mantakay mo yan. Pagkatapos may hearing ng PNP, Philippine National Police. Sabagat naging chief ng PNP si Bato de la Rosa, siya ang ginawang chairman ng investigative committee. Hindi ko tinatawaran ang kanyang mga naging eksperyensya, pero yung manner of questioning, luluhod ka doon, mantakay mo lumuhod. Habang iniimbestigahan yung mga PNP police, lumuhod Anong klaseng pamunuan ang nakikita natin ngayon diyan, mga kababayan? Bato de la Rosa. Kung sana ang inilatag natin diyang hepe ng mga nagko-cross exam sa mga witnesses nandoon, siguro si Gatchalian pwede na. Si Gatchalian. May laman ng utak. O kaya si Escudero. Pwede na. Kung gusto natin lalaki. O kaya si Riza kung gusto niyong babae. Yung pamamaraan ng pagtanong, may laman dapat Kung gusto mong pumiga, kagaya ng ginawa ni Dick Gordon. Yun ang mga klase ng investigasyon na kailangan natin sa Senado para mapigan ng husto. Anong nangyayari sa mga mambabatas natin? Dismal, karumal-dumal ang mga nagaganap ngayon diyan. Kaya government performance continuously deteriorate since 2018. Pantakan mo yan, hindi ka ba napapahiya niyan? Kaya nung isang araw, ako'y hindi nagtaka. Nung pumalag na yung mga, sabihin na nating may matuwid na kaalaman dyan sa proseso ng lehislasyon sa Senado, sa Kongreso. Mantakay mo anong sinabi ni Robin Padilla? Nang magsalita si Franklin Drilon. Ano ang defense ni Padilla? Sabi niya, wala namang batas na nagbabawal magsuklay ng bigote sa loob ng sesyon ng Senado. Tingnan niyo kung gaano kababaw ang utak na ganyan. Utak biya. Wala raw na batas. Sa bagay, wala nga naman. Na batas na nagbabawal na ang isang senador magsuklay ng kanyang bigote habang nasa sesyon ng Senado. Common sense, pare ko, wala niyan siguro si Robin Padilla. Wala siyang common sense. Wala siyang delikadesa. Ang sagot niya, wala naman kasing batas na nagbabawal Walang batas na nagbabawal na
magsuklay ng bigote sa Senado. Matakay mo yan. Ito yung reaction niya kay dating Senador Franklin Drilon na ang Senado ngayon ay nasa sa pusali. Walang decorum na sinusunod. Ang prosedimento nito wala na. Para kang nasa tindahan ng palengke. Sabi ni Franklin Drilon, pakinggan natin ito. I'm compelled to comment on what the public perceives to be an erosion of the prestige of the Senate as an institution, principally brought about by what is perceived to be the lack of decorum on the part of certain senators. The Senate is one of the pillars that must maintain its position as a pillar of democracy. And it can only maintain that position if it has the respect of the people. Mabait yan si Migs, but he must draw the line. The upholding and restoring the prestige of the Senate is a burden on his shoulder. And therefore, he must see to it that the trust of the people in the Senate as an institution remains high. Tama yan. Si Franklin Drilon, isa sa mga pinagpipitagan ng senador. Wala na. Yung tao napapangiwi na lamang pag nakakita itong mga senador na ito. Thank you sa YouTube sa paglathala ng mga mukha nitong mga ito. Sayang ang pagkakahalal sa mga ito. Lalo na itong si Robin Padilla. Ping Lacson, anong sabi niya noong June 4? Senate, from its root Latin word, senatus, means a chamber of mature, wise men or council of elders. It should also mean a house of sanity, where the insane must be sent forthwith to the mental hospital. Yan ang dapat kay Kuan patama niya ito kay Robin Padilla. Yung mga siraulo riyan And then noong June 15, muling nag-post si Ping Lacson, nothing wrong with winning ang election using popularity and gimmickry. Patama pa rin kay Robin Padilla. That's all part of democracy. The thing is, once you take your oath of office, stop being a showman and start becoming a statesman. Honor, not humor. Yun ang mga patama ni Ping Lacson ay Robin Padilla. Maging yung Senate President na katatapos lamang, si Tito Soto. Meron din siyang mga binitawang kataga. Sabi niya, I have one final and earnest appeal to the incoming 19th Congress, the current Congress. Maintain the integrity and the independence of the Senate. Yan si Tito Soto. Pakinggan natin ang kanyang mga kataga mismo. Today, it is with a sense of gratitude that I close the 18th Congress as Senate President, a distinction given to me by you, my dear esteemed colleagues. I hope I have not been a disappointment. Today, as I stand before my colleagues and the Filipino people on my last day as Senate President, I have one final and earnest appeal to the incoming 19th Congress. Maintain the integrity and the independence of the Senate. Huwag ninyong payagan na mabahira ng politika ang inyong serbisyo sa taong bayan. Ingatan nyo ang respetong ibinigay ng bawat Pilipino sa Senado at sa mga miyembro nito. Yan si dating Senate President Tito Soto. Ano ang suggestions ng World Bank, mga kababayan? Hindi ito galing sa akin again. Documentations ito. Ano ang suggestions ng World Bank? Not particularly sa Pilipinas, pero yung mga bansa na pareho ang mga tinatahak na landas ng Pilipinas. Ayon sa World Bank, corruption is not only about bribes. People especially or specifically the poor gets hurt
when resources are wasted by the government. So, paano kala ng World Bank, kailangan kung hindi ang pamahalaan ng kumilos, taong bayan na. Gamitin ng taong bayan ang mga available means upang sawatain ang corruption sa gobyerno. Alin ang mga ito? Social media. Kagaya ng mga ginagawa nito mga kaibigan natin dito. Pero to me, it's not enough na yung pare-pareho lamang tayo nagpapalitan ng mga messaging paglalantad ng mga baho na nagaganap sa patakbo ng pamahalaan. Siguro i-involve natin, ipuwersa natin ang sarili natin doon sa mga pepe, mga bulag at mga bingi. Baka makapag-convert tayo ng isa man lamang sa mga ito. May convert natin at magising. Kagaya nitong dalawang ito na dati pusakal. O sige, message mo naman doon sa mga hindi nabudol. Kung yung mga hindi nabudol, I'm pretty sure pinagtatawanan niyo kami ngayon. Hindi naman. At alam mo yan ang isang bagay na meron kami. We welcome. Kasi lahat naman tayo nagkakamali eh. Tsaka minsan, nabula tayo eh. Aminado naman tayo nabula. Kaya nga nabudol eh. Ginusto mo bang budol? Alam mo, malayo talaga yung sinabi niya noong election sa ginagawa niya ngayon. Huwag na tayo maglokohan. Di ba? Malayo ang sinasabi niya sa eleksyon sa ginagawa niya ngayon. Huwag na tayong maglukuhan. Nabudol kami. Huwag ninyong pagtawanan. Sabi ni Banat Bay at saka ni Sasot. Sila mismo yung mga tao na sila mga nanguna nung araw na bumanat sa mga kalaban ni Bongbong Marcos, ni Sara Duterte. Ngayon nabudol sila. Anong sabi niya? Hindi lahat ng mga sinasabi niya noong mga panahon ay totoo ngayon. Number one dito, I promise you, when I am elected, I will bring down the price of rice to 20 pesos per kilo. That is my promise. I will bring down the price of rice from whatever it is today to 20 pesos per kilo. Magaling siya magsalita eh. Eto ngayon kababayan. Eto eto tingnan ninyo ito. Eto galing ito sa DTI, Department of Trade and Industry. Ano nakalagay dyan? Nakalagay dito. April 18, 2022. 2022, bago mag-eleksyon, bago nangako nung nangangako si Marcos na ang presyo ng bigas, bababaan niya hanggang 20. Ang presyo noon, 2022, Abril 18, 41 kilos. 41 pesos. June 7, 2 araw bago mag-eleksyon, 2022, ang halaga ng bigas, 41 per kilo. September 14, 2022, umalalay na yung kaliwa, 39 pesos to 41 pesos pa rin ang kilo. September na yan June, July, August, September, 3 buwan na nakaupo si Mako. Ngayon, March 16, 2023, isang taon na nakaupo si BBM, ang presyo ng bigas, pinakamababa, 40 per kilo, pinakamataas, 46 per kilo. Ito yung mga well-milled, imported, commercial rice. Ang local, 46 pa rin per kilo. Ayan ang sinasabi ni Sasot at saka ni Banat Bay. Nabudol Ang kaso, hindi lamang sila na sila'y mga nagsulong kina BBM, kina Sara Duterte, isinulong nila ng katakot-takot Hindi lamang sila ang nabudol, kundi ang taong bayan. Sige, message mo naman doon sa mga hindi nabudol. Kung yung mga hindi nabudol, I'm pretty sure pinagtatawanan niyo kami ngayon. You see? Hindi naman. Alam mo yan ang isang bagay na meron kami. We welcome. Kasi lahat naman tayo nagkakamali eh. Tsaka minsan,
Nabula tayo eh. Aminado naman tayo na bola. Kaya nga nabudol eh. Ginusto mo ba budol? Alam mo, malayo talaga yung sinabi niya noong election sa ginagawa niya ngayon. Huwag na tayong maglokohan. Di ba? At ngayon, di ba dami-dami explanation kung sino-sino ng mga anonymous profile. Isa lang naman ang dapat mag-explain eh. Si Marcos. Si Presidente. Si Marcos. Maraming mga suggestions dito ang World Bank. Pero sa kakapusan ng oras natin, ang isa rito ay itigil na ang red tape ng gobyerno. Kailangan ay i-deliver ang goods ayon sa mga tamang pamamaraan. Sanction yung mga illegal activities. Paano masasanction? Kung ang mga ito ay kasama sa political dynasties, sa mga cronies at mga oligarking kasosyo sa negosyo ng mga naandyan sa pamahalaan. Sabi pa ng, etong gusto kong pagtuunan ng pansin. Sabi ng World Bank to the people, capitalize on your strength na sumalungat dito sa mga karumal-dumal na mga criminalities committed by the people in government. Capitalize on your strength. Gamitin ang inyong lakas. Ano ito? Power of the people. Sabi ng World Bank, power of the people. Gamitin ang lahat ng mga pwede natin gamitin social media. Naandyan ang mga emails. Kunin niyo ang emails nitong mga nandiyan nakaupo sa gobyerno. Sa bawat aksyon na nakikita ninyong mali, padalhan ninyo ng warning. Ikopya ninyo ang inyong sariling mga organisasyon. Para sa ganun, ang lahat ng mga nakikita ninyong kamalian ng gobyerno, nakikita rin ng iba na mga kababayan natin. Use the email. Use the messaging. Diyan sa Facebook. Diyan sa YouTube. Kagaya nitong programa natin, for example. Ilagay ninyo ang mga nasa saloobin ninyo diyan sa Facebook. Diyan sa YouTube. Ilagay ninyo. Yan ang sabi ng World Bank. Use your power, your strength. Capitalize on it. Yun ang paraan, social media. Tandaan niyo si Rizal. Bumagsak ang Spain sa panulat ni Rizal, napukaw ang damdamin ng taong bayan. Huwag tayong kagaya ni Aguinaldo na pinag-usapan natin last time. Na para lamang maging presidente, pinagpapatay nito yung kanyang mga perceived enemies. Maging ang tao na pinagkautangan niya ng buhay, Andres Bonifacio, ang kapatid nito. Pati si Antonio Luna, general ng Katipunan, pinapatay. Makuha lamang nito ang kapangyarihan. At the final analysis, at the end of the day, ang tao ang may kapangyarihan. Kaya nga ba't sabi ko, sabi ng World Bank, capitalize on your strength. Gisingin natin yung mga pipi, mga bulag at saka mga bingi. Gamitin natin ang social media sa kabutihan, hindi sa kasamaan. Sabagat ang pamahalaan, the government performance is continuing to deteriorate from the time of Rodrigo Duterte in 2018 until now. Corruption continues to be rampant. Yan ay ayon dito sa international organization, IAIM. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Well, mga kababayan, hari naman na ikalat natin itong segment na ito ng ating pamahalaan, ay ng ating ng ating palatuntunan. Baka sakali na makapukaw tayo ng damdamin, mga kababayan ko. Gawa ng mga pinag-uusapan natin dito ay hindi hausyaw. Ang mga pinag-uusapan natin dito ay base sa mga pananaliksik ng mga may kapangyarihan sa daigdig. Kung sakasakali maka-influensya, maituwid ang mga maling daan
ng mga pamahalaan sa daigdig, paring Bonnie. The power of the people is much stronger than the people in power. Maganda ito, pare ko ah. Magaling, magaling. Pwede nating gamitin itong slogan eh. The power of the people is much stronger than the people in power. Magaling, pare ko. Bonifacio Año Nuevo. Thank you. My friend, salamat ha. Thank you. Oo, nabudol sila. Nasa huli talaga ang pagsisisi. Nakakalungkot lamang na tayo ay damay lahat sa kahirapan. Sabi ni Jerry Conto. I love FSL, sabi niya eh. Sabi ni paring Jerry Conto. Sabi ni paring De Vera Mondala, Leo De Lope, good morning, Furel. I'm watching here sa, nawala, sa Winslow, Arizona. Nagbabakasyon ang pare natin ha. Naglalamyer na kung saan-saan. Arizona siya ngayon. Nasa Winslow, Arizona ang ating pare De Vera Mondala, Leo De Lope. Pilipinas, the dump site of Japan. Kaya mayroon silang Japan surplus, mga basura ng Japan, mga basura ng Canada. Took 2 years before the Bureau of Customs returned back to Canada their waste because of non-compliance of the Lagay policy. Give me 100 billion and I will fix the problems. A basic education. Ito yung sinabi ni Sarah. 100 billion ang hinihingi niya para daw ayusin niya ang Department of Education sa loob ng 6 na taon. Hindi siya kontento doon sa Intel, pare ko. 650 million. Hindi siya kontento roon, pare ko. Paring Bonifacio Año Nuevo. Robin Hood, ex-convict. Nakakahiya ka talaga, sabi ni Andre Yanga. Sabi niya pa, grabe ang corruption. Ang Pilipinas ay bansang paurong. Pang third world country dahil sa mga pansariling interes lamang ang alam ng mga trapong politiko. Sabi ni pare ko Andre Yanga. Kaya po gano'n na lamang ang paghanga ko sa iyong programa. Sabi ni Maring Mirna Guillermo. Highly reputable, thank you. Respected by highly educated Filipinos, thank you. Filipino followers, thank you. Mabuhay po kayo. At sa ating well-standard na mga kababayans. Thank you, Maring Mir. Maraming salamat. Very kind words. Nandiyan yan sa puso ko, Mariko. Sincerely, I say that. Thank you. Maraming salamat. At maraming salamat. Good morning, bro. At sa lahat ng mga viewers natin, sabi ni paring Junior Dal. Thank you. Maraming salamat sa inyo po lahat na mga kaagapay natin. At dyan natin winawakasan sandali ang ating segment na ito ng ating Fun Saturday Live. Marami pa tayo mga breaking news na ipairal na ipahatid sa ating mga kababayan. Breaking news! Ito na! Alalayan natin, binalita ko kanina galing sa DTI. Eto anong sabi nila? Gumaganda ang presyo ng mga bilihin. Sabi ni Sheila Francisco ng News 5, presyo ng bigas patuloy na tumataas na naman. Sa kabila ng sabi ng Department of Agriculture na maraming supply ng bigas ang bansa. Karamihan dito ay imported. Pakinggan natin itong pagpapasinungaling na ito. Sasabi ng gobyerno na marami tayong supply na bigas. Presyo nito patuloy na tumataas. Tumaas agad ng 2 piso ang presyo ng bigas sa Mega Q-Mart sa loob lang ng 1 linggo. Ang pinakamurang bigas, 42 pesos na ang per kilo. At mas tataas pa raw yan, sabi ng ilang tindero.
Sabi ng supplier, magiging 45 pinakamababa. Maakala ng customer na wala yung 40 eh. Sabi ng Department of Agriculture, walang problema sa supply ng bigas. Katunayan, sobra pa ang 9.4 million metric tons na nakalaang supply ngayong buwan sa higit 7 million metric tons na demand. Paliwanag ng DA, kaya tumaas ang presyo ay dahil gumaganda ang kalidad ng bigas. Dumarami kasi ang well-milled rice na mas maputi at pino kumpara sa regular milled. Marami po tayong inani na magandang quality, kaya mas marami po tayong nakikitang well-milled rice. Ilang mga palengke na lang ang nagbebenta ng regular. Karamihan po nag-umpisa na sa well-milled. Pero kung ang tinderong si Christian ang tatanungin, pumangit pa ang kalidad ng bigas ngayon. May halong parang broken, hindi masyadong buo. Baka may halong mais. May broken. Wala yung whole grain. Ang ilang grupo naman, ibinaling ang sisi sa imported rice. Sa ilalim ng Rice Tarification Law, wala nang limit sa pag-angkat ng bigas. Iyan ay para maparami ang supply sa merkado at mapababa ang presyo nito. Ang problema, mas mahal pa ang mga imported rice ngayon ng 1 hanggang 3 piso kumpara sa mga local rice. Ayon sa Federation of Free Farmers, hindi pwedeng asahan ang imported supply, lalo't mataas ang presyo sa world market, lalo pa ngayong lumalaki na ulit ang demand. Ang mas masaklap, hindi makikinabang dito ang mga magsasaka. Wala na sa amin yung palay, wala na kaming stock. Nasa mga miller, sa trader at nasa mga rice processor. Sila po ang nakikinabang. Nagbabalita mula sa Frontline, Shaila Francisco, News 5. Nakita na ninyo, asan yung 20 pesos per kilo? 44, 46? Katunayan, kung titingnan ninyo yung mga video nito, mga reports na ito, just like that report. Kung makikita niyo yung video niyan, may mga presyo ng bigas, 55. Oh, 55, 58 mga presyo ng per kilo ng bigas. Asan yung 20? Fake. And speaking of fake, mga kababayan, pati na yung mga ginagamit sa social welfare, lumalaganap ngayon, nasa kote mga fake IDs. Mamaya na konti. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Oras natin mga kapitbahay, ganap ng 2 minuto makalipas ang ganap na ika-12 ng hating gabi Philippine time at 12:02 in the afternoon or noontime dito sa amin sa Amerika, East Coast. Diyan sa California ay alas 9:02 ng umaga. Kaalmusal lamang nitong mga kaibigan natin riyan diyan sa California. Diyan naman sa London ay ganap ng alas 4:02 ng hapon California. And sa Hawaii, breakfast time alas 6:02 na ng umaga diyan sa Hawaii. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Alam mo, tama itong panukala ni Riza Hontiveros, ha? Ako'y sumasang-ayon dito Gawa ng napakarami ng katarantaduhan ang dinadala ng China diyan sa Pilipinas. Ang iba rito ay pinasisinungalingan na ng gobyerno gawa ng hindi na maatim ng taong bayan at maging ang gobyerno'y naririmarim na. Ayaw lang nilang mapahiya sa relasyon ng Pilipinas sa China kaya't pinagtatakpan Pero itong mga pagdugas ng China sa Pilipinas, kailangan nito ay matuldukan Kaya tama yung joint military exercises ng Japan, ng Taiwan at saka ng Pilipinas. That is a positive action. At dapat ang mga ito
kasama na ang Australia, ang Amerika, Korea, dapat magkaisa. Ipatrolya nila itong mga naandyaang karagatan sa West Philippine Sea upang mapilitan ang China na tumigil sa kanilang kabalbalan. Otherwise, tingnan naman ninyo ang nangyari sa Scarborough. Noong panahon ni Aquino, nagkasundo sila, may arbitration na ginawa. Nagkasundo ang China at saka ang Pilipinas na umalis. Pareho, maging neutral ang Scarborough. Sa kabila ng katotohanan na ito ay nasa loob mismo, exclusively ng Pilipinas. Pero para lamang matahimik, okay ang Pilipinas. Sige, umalis ang mga barko. Ang kaso talagang tarantado at anong tawag niyan, baliktad ang sikmura ng China. Nung umalis yung mga barko ng Pilipino, bumalik yung China hanggang ngayon. Akala ba ninyo, sabi ng gobyerno malaya ang Pilipinas na nakalalayag dyan sa Scarborough? Hindi. Naandyan ang barko ng China 24 oras araw-araw na nakabantay sa Scarborough. Ultimately, sakop nila ito Kaya ano ang sabi ni Hontiveros? Sabi niya, kailangang i-elevate na. May resolution siyang nais ipasa, Senate Resolution 659. I hope na suportahan ito ng Senado at saka ng Kongreso kung makararating. Sana magbusilak ang kalooban ng mga senador yan at iwaglit-saglit ang kanilang lagay galing sa China na suportahan ito. Sabi ni Hontiveros, iakyat na natin ito sa United Nations General Assembly. Ano itong UN General Assembly or UNGA? Ito'y kapuluan ng buong mga bansa na miyembro ng United Nations. Ano ang purpose ni Hontiveros? Pag-usapan doon, makakuha ng consensus, makakuha ng permadong agreement, pagkakaisa na alisin ng China ang kanilang mga puwersa dito sa mga exclusive economic zones ng mga bansa sa West Philippine Sea. Yun ang tama na paraan. Matagal na, 2016. 8 taon na hanggang ngayon. Walang nangyayari. Patuloy lumalala ang pang-aabuso ng China. Kaya sabi ni Hontiveros, umaasa siya na marami ang tatangkilik sa kanyang resolution, Senate Resolution 659, na humihingi na iakyat na sa United Nations General Assembly ang issue na ito ng pambubuli ng China diyan sa West Philippine Sea, not only particularly about the Philippines, pero yung mga bansa na naandyan sa West Philippine Sea. 193 ang mga bansa na kasama rito sa UN na ito. Lahat ng ito ay may mga voting powers. At kung yaan ay may angat yan, kailangan lamang ni Hontiveros ng 80% ng boto para maisakatuparan ang unified order ng United Nations General Assembly na umalis ang China diyan sa mga areas under economic exclusive zone ng mga bansa. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Etong hihina po kaya ang Russia dahilan sa kudeta? Wala pang kudeta. Merong rebellion from within. Yan ay grupo ni Prigozhin, yung mga bayaran niyang mga followers laban sa Russian Army. Ang pinatutungkulan lang naman ito ni Prigozhin dito ay ang isang pinakamataas na general ng Russian forces na nais niyang matanggal. So yan ay sa detalye niyan pare ko, paring Jerry Conto, yung unang at least 20 minutes ng program natin, 15 minutes, detalyado nating ibinalita yung mga issues na yan.
na may kaugnayan dyan sa Russia. No? Kaya kung gusto nyong mapakinggan yung bahaging yan, pagkatapos ng programa natin, balikan ninyo. The first 15-20 minutes, tinalakay natin ang issue ng mutiny diyan sa Russia. Kanina nabanggit ko itong fake ID diyan sa Pinas, ano ha? Dalawang mga pinaghihinalaan nag-iimprenta nang halos ay hindi mo ma-distinguish na fake o totoo na mga identification cards ng mga people with disability. Mahalaga itong ID na ito sapagkat ginagamit ito sa mga claims ng mga mamamayan sa social welfare diyan sa bansa. Mon Gualvez ng News 5. Tila ordinaryo lang nung una ang bahay na ito na pinasok ng Manila Police District Special Mayor Reaction Team o MPD SMART sa Tondo, Maynila kahapon. Maya-maya pa, tumambad na ang mga laptop, printer, laminating machine at iba't ibang school supplies. Pagawaan pala ito ng peking ID para sa mga persons with disabilities o PWD sa Maynila. Ilang araw na raw na minamanmanan ng mga pulis ang lugar matapos magreklamo ang Manila Department of Social Welfare kaugnay sa talamak na bentahan ng peking PWD ID online. Masyado na po rin po silang maingat at gusto po nila makipag-transact sa online. Pati yung GCash, yung bayad po through GCash, tapos gumagamit na rin po sila ng courier na ipapa-deliver. Ayaw nila makipagkita ng personal. Daan-daang blankong peking PWD ID ang nakumpiska ng mga pulis. Nasabat din ang sealing stamp ng Manila LGU at mga dokumento gaya ng health at barangay certificate mula sa mga nagpagawa nito. Nasa 1,500 pesos daw ang singilan sa pagpapagawa ng peking PWD ID. Sa unang tingin, hindi mo kagad mapapansin yung pagkakaiba ng original sa peking PWD ID lalo't gawa lang din naman ito sa ordinaryong papel. Pero bukod sa control number na nasa records ng MDSW, meron din itong security features na makikita lamang gamit ang UV light. Arestado ang dalawang inabutan ng mga operatiba sa bahay. Bukod sa 500 pisong buwan ng allowance na makukuha ng rehistradong PWD, gamit na gamit daw ito ng mga mapagsamantala pagdating sa discount at serbisyo. Madalas daw nabubuking ng MDSW ang mga gumagamit ng peking PWD ID dahil sinusubukan pa nilang kumuha ng booklet para magamit din sa pagbili ng gamot. Maharap sa mga kasong falsification by private individuals and use of falsified documents at manufacturing and possession of instruments for falsification ang mga naarestong sospek. Makakasuhan din ang mga mahuhuling nagpapagawa ng mga kahalintulad na peking dokumento. Mon Gualvez, News 5. Thank you very much, Mon. Maraming salamat. When our struggle fall through, babasahin ko lang ito. In toto, no matter the reasons, we can bring our disappointment to someone above who cares for us all. He will help us handle our disappointment with grace. Sabi ito ni Mirna Guillermo Marico. Thank you, Thank you. Maraming salamat. Now, speaking of hina, hina, ingat tayo sa kalusugan natin, mga Marico, mga pare ko. Especially tayo mga hindi nakabataan, magkakaminsan maging sa pagkain, kailangan ay piliin natin. Maging yung mga prutas. Kagaya nitong tinanggap natin ditong paalaala galing sa ating doktor. Kung kayo may mga sakit, kagaya ng diabetes, for example, kailangan natin ang limitado o kaya controlled na sugar intake sa katawan natin. May ilang mga prutas na nais ipagbawal kung hindi man total, at least minimize the use of it. Like for example, yung dates. Hindi ako marunong nitong dates, sabi ng misis ko. Yung dates, mahilig ang misis ko ng mga pinatuyong prutas kasi. Mahilig siyang kumain ng mga pinatuyo ng mga prutas mga kiamoy, yung mga ganyan, kiamoy. May lahi itong Chinese ang asawa ko Mahilig siya sa mga ganyan mga kiamoy. Ngayon, itong dates pala, pinatutuyo rin ito Kaya itinuro sa akin ni Mrs. Ito ang kahoy niyan, parang palm tree ang kahoy ng dates Ngayon, ang mga bunga nito, isang damakmak sa isang tangkay. Parang bunga. Alam niyo yung bunga, yung minamama ng mga matatanda. Yan. Parang bunga ang itsura ng date, D-A-T-E.
Ngayon, ito ay pinagbabawal sapagkat ayon dito kay doktor, ang isang peraso ng date ay magdudulot sa iyo ng 18 grams of carbohydrates at saka 70 calories sa inyong katawan. Isa lamang na peraso ito ng date. Sandali meron tayong paalala rito Pakinggan natin sandali itong date na ito. Hindi ito yung pakikipag-date sa dalaga ha. Ito'y prutas. Pakinggan natin. President Joe Biden referred mali. to Xi Jinping as a dictator at an event. Ito. Dates. There you are. Who wants to have a bad date? Dates are delicious, almost tasting like candy. There's a good reason for that. One date alone will give you 18 grams of carbs and nearly 70 calories. Its GI is not as high as other fruits, and it does contain a good amount of fiber. But tasty, tiny dates can still be easily overeaten and send your blood sugar skyrocketing. The danger with dates is that they are extremely easy to binge eat. Dates house nearly 3 calories per gram. So if you mindlessly chomp away at these flavor-packed fruits, you might suddenly find yourself consuming a huge quantity of calories. However, dates do contain many important minerals and vitamins, like antioxidant and anti-inflammatory flavonoids, and carotenoids, which can help improve heart health and lower the risk of diabetes-related eye damage. Plus, as 100 grams of dates contain 8 grams of fiber, they can aid in digestive health. So, in the end, you can still find lots of health benefits from your dates. That's good. But most doctors and dietitians recommend that anyone worried about diabetes only consume 2 or 3 dates per day at most. Yun naman pala Hindi naman total na ban Kaya si Mrs. banat ng banat niyan Kabisado niya yan Napakahilig sa dried fruit itong aking asawa. Matutulog na lang kami Meron siyang ilaw. Diyan sa babasa-basa ng Biblia kaya maglurosaryo. Maririnig mo Mumumuya. Dried dates at saka mangga. Ingat kayo, pati mangga ha. Alam ba ninyo na ang isang peraso ng mangga, 1 cut of mango, magkakaloob sa inyo 23 grams of sugar and 100 calories. Ito'y ipinaabot ko sa inyo kayong mga may diabetes riyan. Hinay-hinay lang. Doon sa dates, 2 sa isang araw, pwede. Etong mangga kaya, ilang kaya? Masarap ang mangga, pero matindi. 23 grams of sugar sa isang hiwa lamang ng mangga. Doctor? Mango. In general, melon fruits like watermelon, cantaloupe, and mangoes are considered to be among the most dangerous fruits for diabetics to consume. Sure, mangoes are a delicious, refreshing summertime treat. But like other melon and stone fruits, they're also deceptively high in sugar. Just 1 cup of mangoes contains about 23 grams of sugar and 100 calories. While the GI score of mangoes isn't excessively high, this melon only contains 1.6 grams of fiber per 100 grams, which means just a few slices of mango might send your blood sugar levels through the roof. For this reason, most doctors recommend that diabetics consume no more than 1 or 2 small slices of mangoes, no more than a few days a week. However, even high-sugar melons, like mangoes, will still give you healthful nutrients and antioxidants, including pectin, which can help your body better control cholesterol levels. That means if you are diabetic, be wary of overeating any melon or stone fruit, especially mangoes. But they can still be part of a balanced, healthy diet. Simply limit your mango consumption to only a few slices per week. Per week? Nakaw. Few slices per week sa mangga. Parang Jundi. Dried mango I like, sabi ni parang Jundi. Para ka, asawa ko, ganyan Anything dry gusto niya
Oh, sabi ni Jerry Conto, napakasarap pare ko ng date sa kala mo. Oh, napakasarap ng date, sabi ni pareng Jerry Conto eh. Ah, mangga. Ayun ang akin. Yung dates okay lang eh. Hindi ako kumakain yan eh. Yung mangga. Pero sabi niya naman few slices a week eh. Dried fruits, pinag-uusapan natin. Yung dried fruits, pare ko eh. Ngayon, itong dried fruits, sabi ni Dr. Rex, itong aking kaibigan na ito eh. Sabi niya, yung dried fruits, pare ko eh, okay rin yan eh. Kung normal ang health mo eh. Pero kung may diabetes ka, medyo tagilid ang mga dried fruits. Bakit? Sabagat, anumang prutas na pinatuyo mo, yung asukal nito nagiging concentrated. Doc, paliwanag mo nga. Dried fruits. You may believe that dehydrated, crunchy dried fruit pieces are a healthy snacking option. But by removing the water content of these fruits, the sugar content actually becomes highly concentrated. For example, 1 cup of grapes will supply you with about 27 grams of carbs. But 1 cup of the dried version of grapes, that would be raisins, will load you with 115 grams of carbs. Drying your fruits creates natural sugar contents that might seem unbelievable. The sugar content of dried figs sits at about 48%. The sugar content of dried apricots is 53%. Worse still, some dried fruits are created to be even sweeter, as food companies include added sugar in their products. These products are covered in syrups or other sugars before being packaged. Dried fruit with added sugar is called candied fruit, with good reason. Certain food corporations also add preservatives, known as sulfites, to their dried fruits. This is done to make their products look more appetizing, but sulfites have been shown to cause skin irritation, stomach aches, and even asthma attacks for certain individuals. However, it must be noted that dried fruits, while possibly loaded with added sugars and void of any water content, will still supply you with the same vitamins and nutrients you'd get with the fresh version of the fruit. This means that in order to healthfully eat dried versions of your favorite fruits, you'd have to dramatically scale back on your portions and pair that dried fruit with a healthy source of protein to help slow your insulin response. Anay, kita na ninyo, matindi pala pag concentrated eh. Yung mga dried fruits, concentrated sugar. Kaya kung kayo may mga diet, buti na lamang, awa ng Diyos, wala ang asawa ko niyan eh. Alang mga ganyang sakit. Ingat na lamang, ano? Yung mga mahihilig, pare ko, paring June de Valencia. My wife is also fond of fresh mango. Ayos lang siguro yun. Every time we eat, she eats fresh. Ako gusto ko rin pare ko, fresh go na mangga. Ako gusto ko rin yan, ayoko ng dry eh. Ayoko ng dry. Kahit na ayoko ng dry, gusto ko basa. Public service. Di ba pare ko, Junzi? Di ba pare ko? Yun nga palang mga Bicolano kong mga kababayan dyan sa Ontario. Ontario ba? Ayan, sa Ontario, sa Canada. Yung mga kababayang Koreaan sa tama ba tama, Canada nga. Yung mga miyembro ng BCCA, yaan ang Bicol Canada Community Association. Meron kayong gagawin na kaugmahan sa Earl Bales Park. Yaan ay dyan sa picnic area number 3, Earl Bales Park, 4169 Bathurst Street sa North York, Ontario, Canada. Yan ay gaganapin Sabado, August 12. Matagal pa pala. Akala ko ngayon eh. August 12, yan ay alas 9 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi.
mga kababayan nating Pilipino, sponsored by Bicol Canada Community Association. Pwede rin kayo magmiyembro rito Merong membership drive and then merong outdoor dancing. May mga Bicol souvenirs, raffles and prizes at mga delicacies, mga pagkain at mga palaro gaganapin. BCCA Picnic 2023, August 12, alas 9 ng umaga sa Picnic Area Number 2, Earl Bales Park, 4169 Bathurst sa North York sa Ontario sa Canada. Okay? So yun ang maganda. Magandang mga pagtitipon ng mga Bicolano. I'm just calling. Pare Koy, parang Junday. Happy birthday. Hindi mo ba nakukuha yung lyrics? And you're always on my mind. You're always in my mind. Hello, baby. Hi, baby. It's so good to hear your voice. Yeah, I love it. How I miss you and all the things that you do. There you are. A year has passed since you made your own way. All I can say is that I've seen better days. I know you're doing fine out there on your own. Since you left, this house ain't a home. Happy birthday, Wednesday, Joan Gutierrez. Happy birthday to you belated. Sheila Denina Heras, Rico Salvo, Chriselle Bastian Aron, at saka Aimee Gundran. Yan ang ating mga celebrants nung nakalipas na araw ng Miyerkules. Itong araw na nakalipas na Webes naman, Yes, I'll get through. Jovelyn Carlos Salvo, Lablina Riquel, Wilfredo Rufon, Camila Reyes, Sheila May Joromo Salvo, Julia Taquino, Kyle Egipto Vacara o Vizcara, Sally Mirambel Escobar, Edwin Zamora, Los Veminda Micaballo, Hilos, dyan sa Las Vegas, Nevada. And of course, ang pare natin sa New York, Manny Caballero, pare koy. A year has passed since you made your own way. All I can say is that I've seen better days. I know you're doing fine out there on your own. Since you left, this house ain't a home. Happy anniversary sa Phil-Am Tex. Hey, happy birthday. Paring Ed, Edwin Zamora, pare koy. Happy birthday last Thursday. Happy birthday na rin kay Luz Micaballo. Hi, Doc. Diyan sa Las Vegas at paring Manny Caballero diyan sa New York. Kahapon naman ang mga celebrants natin, Efren Salvo Jr., Aloha Roque, Maria Barazona, and then today, ang mga celebrants natin, I wish them happy birthday. Wow, happy birthday. Maging yung mga silent audience natin sa YouTube at saka Facebook. We've been waiting a year to celebrate. Happy anniversary sa RDS Naga. Today, Saturday. Wow, celebrate! At saka sa kaibigan natin si Jeanette Bukobo, dyan sa New York. Happy birthday today, Saturday, Jeanette. I hope you're listening. I hope you're watching. Happy birthday na lamang. Also, Corazon Sampayan, Johnny Sunga,
Joan May Clarabal, John Inayan, Alice Lily, at saka ang aking pamangkin dyan sa Florida, Ray Ruero. Hi Ray, happy birthday today. Ingat na lamang kayo riyan, sa Florida. And then bukas, Jemar Dabalos at saka Wing Borja. Yan ay Sunday. On Monday naman si MB Aguilar, Stephen Mueco Torrejos, Maiza Kaluge at Marilen Jam Brocales. Marilen Jam Brocales. Mga birthday celebrants natin this coming Monday, June 26. And finally sa Martes si Jennifer Peria, Marijoy Fajardo Roseliosa, Pinky Ocampo Fortuno, Zay Corazon Aguilar, Helen Salvo, and finally, Faith Alma Dakpana. Sila ang lahat ng mga celebrants natin, especially kayo mga silent audience natin, if you're celebrating birthdays anytime since Wednesday until Tuesday, happy birthday sa inyo. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Okay. Sandali ha, babasahin ko lang muna ito. Hindi pa ang hirap. Tanong laya natin kay Zach. Ano pare ko, hindi ko maintindihan. Yan na sabi ni Jundi Valencia. Paring Romy de los Santos, saba. Naandyan pala ang pare ko eh. Magandang gabi po, Ka Fiorel, sabi ni Romy de los Santos. Okay. Meron ba ako nakaligtaan dito sa Facebook? Meron. Leo Samaniego. Leo Samaniego watching, sabi niya. Paring Romy de los Santos, nandiyan. Wala na. Jerry Canto, nandiyan. Okay, ala na. Ngayon, yung mga birthday celebrants natin, hindi ko nakakaligtaan yan. Kung talagang nais ninyong maging masarap ang inyong birthday celebration, huwag kaligtaan ang Armenia's cakes, breads, and pastries. Especially ito ay highly recommended ng aking kumpare, aring Jundi Valencia. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's. Kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Ang mga lugar nito, mga kapitbahay, Armenia's Bake Shop, Armenia's Cakes, Breads, and Cakes. Sa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga, katapat ito ng mini-stop, and then Kingsborough Building, San Fernando, Pampanga, katabi ng SNR, Diamond Subdivision, Makati Highway, Balibago City, katapat ng Savers Mall, and Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City. Ito'y katapat lamang ng Super 8 at katabi ng Metro Bank. At nasa kahabaan din ito sa Makati Highway sa Malolos City sa Bulacan. Now, ito pong Armenia's, may mga expansions na nagaganap na ngayon. Dati ay ito'y walk-in lamang o kaya take-out na mga cakes. Ngayon, halos lahat ng mga ito ay meron ng mga sit-in.
Pwede ninyong dalhin ang inyong mga iPhones, ang inyong laptop, ang inyong tablet. Pwede kayong mag-internet, may Wi-Fi. Pwede kayong kumain ng cake at meron itong mga drinks kagaya ng hot and cold coffee. Yan ang Arminia's Bake Shop. Arminia's Cakes, Breads, and FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Si Biden Biden! Pasaway itong aming presidente rito mga kapitbahay. Gandang gabi po, Kafurel, sabi ni paring Romy de los Santos. Kayo mga nandyan sa YouTube, hindi ko kayo nakakaligtaan. Si Biden pasaway pare kong Jundi. You know why? Nung isang araw, nandoon si Anthony Blinken sa China. No less than Xi Jinping ang kanyang kausap sa China. No less than Xi Jinping. Nagkaroon sila ng bagaman tough talk, sabi ng mga reports. Pero merong mga napagkakasunduan. Bagaman hindi masyadong kaliwanagan yung resulta, but at least nakakilos ng positibo sa ilang mga bagay. Although walang direct line of communications pa na naitatagag sa pagitan ng mga militar ng Amerika at ng China, partly sabi na may konting progreso. The problem is, ilang araw pagkatapos na dumalaw si Anthony Blinken sa China, sa isang pangangampanya ni Joe Biden, akala niya off mic. Sabi niya, you know what? Xi Jinping is a dictator. A dictator. Mantakay mo yan. Katapos lang ng ayusan ng dalawa. Although, in reality, totoo naman Totoo naman na diktador Pakinggan ninyo itong report na ito. President Joe Biden referred to Xi Jinping as a dictator at an event on Tuesday, and Beijing's response is a furious one. 严重违背基本事实。 On Wednesday, its foreign ministry listed what it called 3 serious offenses linked to the term's use: contradicting basic facts, violating China's political dignity, and political provoking. It goes back a day earlier, when President Biden made the remark off camera at a fundraiser in California. Speaking about the alleged Chinese spy balloon incident earlier this year, Biden uttered, quote, "The reason why Xi Jinping got very upset in terms of when I shot that balloon down with 2 boxcars full of spy equipment in it is he didn't know it was there." He then described it as a great embarrassment for dictators. The White House didn't immediately clarify Biden's dictator remark, but here are some basic facts about Xi. Xi Jinping has become China's most powerful leader since Mao Zedong. In March, he secured a precedent-breaking 3rd term as China's head of state. Back in 2018, Xi removed the 2-term limit on Chinese leadership, allowing him to remain in power for life. He also presides over a one-party system that many human rights groups and Western leaders call a dictatorship. That's over its lacking an independent judiciary or free media. Critics of Xi and his party are also censored online and even risk detention offline. Reacting to Biden's dictator label for Xi, Grant Newsham, senior fellow with the Center for Security Policy, had this to say. To me, it's the troubling part is not calling Xi Jinping a dictator. It's simply that it does indicate a lack of discipline, a lack of clear thinking. Biden's remark comes just as top U.S. diplomat Antony Blinken finished a high-profile visit to Beijing. The future of that relationship now seems to be in question. Nakita na ninyo, yan ang report galing sa NTD News. Kahit na ninyo. Katatapos lamang ni Anthony Blinken na umareglo ng kung anong mga bagay doon na pwedeng aregluhin. Ito ngayon. Alam mo ito, this Xi Jinping is a dictator. But of course, in defense of my president, Joe Biden, totoo naman Napakinggan ninyo yung report Mas masahol pa ito kay Mao Zedong, si Xi Jinping. Ang mga Pilipino direktong apektado actually ng dictatorship ni Xi Jinping kung tutuusin Meron lamang dyan ang mga politiko sa atin sa bansa na bulag
at tarantado ring nakikipag-connive kay Xi Jinping. Tingnan ninyo yung gobernador ng Cagayan. Tingnan ninyo yung gobernador ng Cagayan. Ano ang mga natutuklasan natin taong bayan sa investigasyon na ginagawa diyan sa Senado sa Cagayan? Illegal disbursement ng fund. Violation of election ban. Di ba? Yan, makikita ninyo mismo, mga kababayan ko. O yung gobernador na yan, numero 1 pusakal na tagasunod ng China yan eh. Ang masaklap lamang dito etong nangyayari rito ngayon sa mga bilyonaryo. Sa mga bilyonaryo, paring Romy de los Santos, mga bilyonaryo na dahilan sa hindi nila malaman kung saan pupunta ang kanilang pera, sumama sa expedition, underwater expedition, sakay ng Titanic submarine. Maliit, 5 katao. Ngayon, alam ko naman sinusundan ninyo ang balita na ito sapagkat ito ang isa sa mga breaking news lagi araw-araw. For the last 5 days, hinahanap nila na wala ng contact itong submarine na ito. Sakay ang 5 mga milyonaryo. Pumunta sa ilalim 2,600, 2,800 feet below sea level para mag-enjoy sa scenery ng lumubog na Titanic. Ang mga ito ay, sino ito mga pangalan na nandirito? Paul Henry Narjolet, isang French billionaire. And then, pinakang mayaman sa Pakistan, Shahzada Dawood. At kasama ang anak nitong 19-year-old na si Sulaiman. And then, British billionaire explorer, Hamish Harding. At saka, executive ng Ocean Gate. Ito yung mini-sub. Ayon sa mga latest information, nagkaroon ng implosion. Hindi pagsabog, implosion. Kumbaga, anong halimbawa niyan? Yung can ng Coca-Cola, for example, pag ito ay nilubog mo sa pinakamalaming, si-shrink, implosion. Kaya sabi ng mga scientifico, yung implosion ito, hindi makayanan ng mini-sub, yung pressure ng tubig doon sa depth of almost 3,000 feet. Kaya nagkaroon ng implosion. Ngayon, sabi ng iba, nakakaawa naman yung experience noong mga nandoon unti-unting pagkamatay. Sabi ng mga dalubhasa, no. Actually, yun hindi na nila alam. Biglaan. Meron tayong summary report dito galing kay, galing kay Nomi Iqbal ng BBC News. Alamin natin ang mga latest development kaugnay ng pamilya. Officials have discovered the remains of the Ocean Gate submersible near to the site of the Titanic wreck, bringing this story to a tragic end. The Titan submersible lost contact on Sunday, an hour and 45 minutes after it began its dive into the Atlantic Ocean to explore the remains of the Titanic. For days, an international rescue operation worked around the clock, searching a vast area of the ocean, trying to find this tiny vessel before the crew inside ran out of oxygen. Some felt there was a glimmer of hope on Wednesday when the Canadian Coast Guard detected underwater noises in the search area. But on Thursday, a remote underwater vehicle found debris from the submersible on the ocean floor near to the Titanic wreck. Officials confirmed this awful discovery indicated there was a catastrophic implosion from the pressure of the ocean water above. Experts believe that may have killed the crew instantly. Ocean Gate said in a statement the men were true explorers who shared a distinct spirit of adventure and a deep passion for exploring and protecting the world's oceans. Thank you very much. Now, etong Government of Canada ay naglunsad po ng kanilang sariling investigation dito sa Titanic implosion na ito. Katunayan na
very concerned ang government ng Canada because yung pong transport na ginamit papunta roon ay Canadian-owned. So, ang pamahalaan ng Canada naglunsad ngayon ng kanilang sariling investigasyon malaman ano ang naging punot dulo nitong implosion na ito ng naturang barko. Mike Armstrong ng Global News, pakinggan natin ang kanyang detalye. Yeah, it was actually a Canadian ship operating an American ROV. They put that ROV in the water yesterday morning and basically found the Titan where many predicted it would be. It found a first large debris field about 500 meters off the bow of the Titanic. In that area, they found 5 large pieces, including the front of the nose cone of the vessel. After that, they found another smaller debris field. That one included the aft end bell. So basically, both ends of the Titan were found. And so that really does point to an implosion under the incredible pressures at 3,700 meters underwater. There's about 6,000 pounds per square inch of pressure on that vessel. It likely happened before the search even started. Planes have been dropping sonar buoys in the water for the last couple of days and listening for sounds. The Coast Guard yesterday said that had that implosion happened while they were listening with those sonar buoys, they would have heard it. It would have created what they called a significant broadband sound. So they never heard it. They figure it happened probably Sunday before, as I said, the search even started. The Coast Guard was asked whether the ship might have actually collided with the Titanic, whether that could have caused a problem. And they said because of the distance, about 480 meters, as I said, off the bow, they figured that didn't happen. And as a matter of fact, where that debris field is from the Titan, there are no pieces of the Titanic. The bottom is smooth there. So they don't think it made any contact with the Titanic. One thing they were asked about, though, was whether there's any possibility of recovering any of the remains of the men who were killed. Unfortunately, that is a question, by the way, that the Coast Guard very much didn't want to answer. They really walked away from that one. But under the pressure at that depth, there basically wouldn't really be anything left to recover. They likely died, unfortunately, before they even knew that there was a problem. He said this was a mercy, that's what he called it, and certainly a kinder death than the other possibility. Thank you very much. Maraming salamat. Yan si Mike Armstrong ng Global News. Well, sabi ni paring Jerry Conto, magpapatuloy pa kaya ang Ocean Gate sa pagkatapos ng nangyari na ito? Well, ala na pare ko yung pinakang amo nito si Stockton Rush, isa sa mga naging biktima. At saka yung kanyang, anong tawag niyan, yung kanyang Ocean Gate. Iisa lang yan eh. Merong ilan, I don't know, wala nang palagay ko na mamamahala riyan eh. Wala na. Ngayon, ibaling natin sa bakat wala na. Tapos na. Ibaling natin itong, anong tawag niyan, yung ating isa pang atensyon dito sa Ukraine, mga kababayan. Sabagat, kanina sabi ko na nga, unang 20 minuto ng programa natin, inilaan natin ang mga oras dito sa revolution from within the rank and file ng Russian military. Yung grupo ni sino ito? Itong anong tawag niyan? Right hand dati. Ni Prigozhin. Right hand dati ito. Kanyang killer ito eh. Ni Vladimir Putin ngayon, openly ay sumasalungat sa military ni Putin. Sabi niya, 2 na ang nasa sakop kong mga lunsod sa Russia. Kung hindi makikipagkita sa akin ang pinakang commander ng armed forces ng Russia, tuloy-tuloy kami sa Moscow. Well, ito ang binabantayan natin ngayon. Gawa ng, ayon sa report na natanggap natin, itong Russia sa kabila ng internal turmoil ay patuloy sa kanilang mga pagpapaulan ng mga missiles sa Ukraine. Luckily, ito naman ay nasa salag ng Ukraine at merong counter-offensive na ginagawa ang Ukraine
laban sa Russia. In fact, ang kanilang target ngayon yung mga daluyan ng supply from Russian territory to Russian-occupied territory sa loob ng Ukraine, particularly yung patungo ng Crimea. Ayon sa report na natanggap natin from Reuters, Alexander Morrow, ayon sa kanya, sa magitan ni Ben Wedeman, merong mga developments na nagaganap ngayon diyan sa Ukraine at ito ay mga developments in favor of Ukraine at sa mga advances na nagaganap kaugnay ng mga pambubomba rin ng Ukraine sa mga daluyan ng supply ng Russia. Moscow is blaming Kyiv for a strike on a strategic bridge known as the Gate to Crimea. A Russian-installed official said the damage is forcing traffic to be temporarily rerouted. The Chonhar Bridge connects occupied Crimea and Russian-held parts of Ukraine's southern Kherson region. So far, no official comment from Kyiv, which has said it wants to retake all of its occupied land. Moscow annexed Crimea from Ukraine back in 2014. CNN's Ben Wiedemann joins us live in Zaporizhzhia, Ukraine. What have you learned about this, Ben? Well, what we understand, according to the head of the Russian-occupied Kherson region, that 4 missiles were fired at this bridge early Thursday morning, and that one actually struck it, causing a large crater. And as you said, all traffic is now being diverted from this bridge on the eastern side of the land, of the area that connects Crimea with Kherson. Now, according to this official, they believe that what could have struck the bridge is one of these Storm Shadow missiles, a long-range cruise missile. It has about a range of more than 250 kilometers. This is a missile jointly developed by France and the UK. And it was just last month that Britain announced that it would be supplying the Ukraine with that missile. Now, as far as we can tell you, the Ukrainians are being a bit mum about all of this. CNN did contact someone with the intelligence service who said that Ukraine will continue its security, its intelligence, its military, and also local resistance to try to expel the Russians and bring Ukrainian control back to Crimea, since it was occupied in 2014. But he said that beyond that, their only comment is to be continued. Okay, Ben Wiedemann in Zaporizhzhia, Ukraine. Thank you very much. Well, sa panig ng Ukraine, may mga natatanggap tayong mga balita na merong mga positibong mga advances na nagaganap. In fact, sa tulong ng mga kagamitang pandigma na alay ng North Atlantic Treaty Organization countries at ng Estados Unidos, malaki ang nagagawa nitong tulong sa advances ng Ukraine, especially sa retaking, pagbawi ng mga naakupang mga lugar ng Russia sa loob ng Ukraine at sa mga karagatan o kaya sa tubig. Ang Ukraine ay nagiging matagumpay din sa pagpatrolya ng mga ito sa kahabaan ng ilog na naghahati ng Russian-occupied Ukraine at ng Ukraine-controlled bank of the river. Meron tayong report kay Fred Pleitgen ng CNN. Ukraine says its slow grinding counteroffensive is showing noticeable success in the south. It posted this video reportedly showing Ukrainian strikes in the Tavria sector on Wednesday. Ukraine says it destroyed the equivalent of 3 Russian companies over the last day, and its troops continue to advance. Kyiv also says it repelled multiple Russian attacks in the Donetsk region on Wednesday. Ukraine says Russia is employing new tactics in its aerial strikes across the country. It says Russian operators fly their drones and missiles along rivers to avoid Ukraine's air defenses. But as Fred Pleitgen reports, Ukrainian Navy ships are trying to counter that move. Night after night, a common theme. Russian aerial attacks on Ukraine cities, air defense viciously fighting back from land, the air, and from the water. We got exclusive access to Ukrainian Navy patrol boats that are part of that fight. The Ukrainians say the Russians often fly drones and even cruise missiles along rivers to avoid air defenses. That's why boats like this one play an important role, keeping both cities but also critical infrastructure safe.
The commander, who only gave his name as Anton, says air defense is a key component of their mission. As Ukraine presses on with its counteroffensive, Kyiv acknowledges the Russians are putting up stiff resistance, every yard of territory hard fought. We would certainly like to make bigger steps, the Ukrainian president says. They are smaller than we want, but nevertheless, those who fight shall win. The Ukrainians fear the Russians might try to infiltrate and destabilize cities like Kyiv or smuggle weapons here. So the Navy crew searches all boats and barges on the river. Their work, they say, even more pressing after the recent destruction of the Novakharhovka Dam, which the Russians and Ukrainians blame on each other. Fred Pleitgen, CNN, Kyiv. Thank you very much. Maraming salamat dyan sa CNN. Thank you kay Pleitgen. There you are. Pleitgen. CNN dyan sa Ukraine. Marami pa tayo mga reports, mga kababayan. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Well, of course, kaagapay ninyo ang inyong abang lingkod. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Paring Leo Samaniego, thank you very much, Parikoy. Maraming salamat sa alalay sa atin, sa ating palatuntunan. And spread the news na may kaugnayan sa ating content ng Fun Saturday Live. Mga kinatawan ng China, nandoon po sa Germany, at ito ay iba't ibang mga issues sa mga pinag-uusapan. Kasama na rito yung mga climate change at iba pa. Kaya lamang isa sa mga issues na nais na ipaabot ng Germany sa China ay ang pagpuwersa ng China sa kamay ng Russia na medyo pakialaman na itong nangyayari dyan sa Ukraine. Kumari influensyahan, sabi ni Chancellor Olaf Scholz. Ayon sa kanya, kailangan ay magkaroon ng influensya ang China na baguhin na ang kurso ng gera dyan sa Ukraine. German Chancellor Olaf Scholz met Chinese Premier Li Qiang in Berlin Tuesday. Trade, climate change, and the war in Ukraine all on the agenda for the first face-to-face summit in nearly 5 years. But as Li's convoy arrived, a protest over China's human rights record kicked off outside. My parents are Falun Gong practitioners. They were illegally imprisoned in China on May the 12th, only because of their belief in Falun Gong, a Chinese meditation practice with an ancient Buddhist philosophy based on the principles of truthfulness, compassion, and tolerance. The persecution is not based on any laws. Everything happens illegally. Germany is keen to maintain good ties with China, its biggest trading partner, despite concern over Beijing's growing assertiveness and refusal to criticize Russia's invasion of Ukraine. Scholz says he wants to avoid over-reliance on Chinese trade. It's an approach he calls de-risking, while rejecting the idea of decoupling from China. This is Li's first foreign trip since taking office. However, it comes as the European Union seeks to reduce its dependence on China, and Germany itself is expected to toughen its stance on its top trade partner. It's also reviewing the use of telecom equipment made by Chinese company Huawei in its digital infrastructure. The same day as the diplomatic meeting, Germany's intelligence agency said spy services from China and Russia are ramping up their targeting of the country. Yet the agency's strongest warning was reserved for China, describing it as the greatest threat in terms of economic and scientific espionage. The harsh assessment of Chinese spy activities came at a curious time, with Chancellor Olaf Scholz hosting Chinese Premier Li Qiang that day for talks meant to renew relations between the two countries. Thank you very much. Maraming salamat. Meron nga pala ako, mabilik lang tayo dyan sa Pinas, mga kababayan. Tayong mga OFWs, mabalik ko lamang sa inyo mga parekoy. Paring Romy de los Santos, Jerry Conto, maibalik ko lamang ang atensyon sa mga kababayan nating mga Pilipino bilang isang paglilingkod bayan. Public Service. Ito po ay may kaugnayan dito sa isang Pinoy na seaman na habang nasa barko ay nawawala. Pakinggan po ninyo, nais ko lamang iugnay sa inyo. Ugnayan! Pakinggan!
Okay, nais ko lamang ipaabot sa inyo mga kababayan. Ito po'y paglilingkod natin sa bayan. Courtesy ng GMA, kaibigan natin June Veneracion, nais nating ipaabot itong kalatas na ito, isang seaman habang nasa loob ng pinagtatrabahuhang barko ay nawala. Kaya yung pamilya nito nag-aalala na Paano mawawala ang isang seaman habang nasa loob ng barko? Ang hindi ko lamang maunawaan dito, itinatanong natin kay June Veneracion, yung barko ba nasa laot o nakadaong? Kasi kung nakadaong, baka ito'y tumalon. Pero kung nasa laot, saan siya mapupunta? Pakinggan natin si June Veneracion. Anak, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Gusto kitang tulungan, hindi ko alam kung paano kita matutulungan. Anak, magparamdam ka. Magparamdam ka. Ilang araw ng balisa at hindi alam ang gagawin ni Vitiliano San Diego. Makarang mabalitaan na nawawala ang kanyang anak na si Man. June 30 niya huling nakausap at nakachat ang anak na si Vincent San Diego. Wala naman daw siyang naikwento na may problema siya sa barko. Mga 5 araw hanggang 4 na araw uuwi na daw siya. Hindi pa lang siya makauwi. Hindi papayagan kasi dapat daw yung kapalit niya dumating doon sa parang sa Norway. Yun ang sinasabi niya, Papa, uuwi na ako. Kaya lang, wala pa yung kapalit ko. Sa sulat ng asawa ng nawawalang seaman na si Daisy sa Marina o Maritime Industry Authority, huli raw nakita ang kanyang mister noong June 16, sakay ng cargo vessel na pinagtatrabahuhan niya. May nangyari nga daw po sa barko, tas kay Vincent po mismo, nawawala daw po siya sa loob ng barko. Wala pang incident report ang employment agency ni San Diego, batay sa sulat ng Marina. Pero nakipag-usap daw ang agency sa asawa at sinabing nag-deploy na raw ng search and rescue team sa Norway at United Kingdom para hanapin si San Diego. Nirefer na ng Marina sa Department of Migrant Workers o DMW ang kaso para imbestigahan. Wala pang pahayag ang DMW hanggang ngayon. Gusto kong magkaroon ng hustisya kung mayroon mang foul play nangyari. Para sa GMA Integrated News, June Veneracion, nakatutok 24 oras. Yan, ano yung Vincent San Diego ba yung pangalan? Nawawalang Pilipino dyan sa Norway. So kung kayo po ay may alam tungkol dyan sa bagay na yan, makipagdugnayan lamang. Hindi lamang niliwanag ni June Veneracion ng GMA kung ito'y nakadaong o kaya naglalayag ang barko nang ito ay mawala. Ugnayan! Pakinggan! Ala na tayong oras mga kapitbahay. Nais ko lamang ipaabot nga pala doon sa mga kakamping natin at mga kaalyado ng Lapid Fire na yung tatlong mga leader ng gang. Tatlong mga leader ng gang sa New Bilibid Prison ay nag-plead guilty, inamin ang kanilang mga pagkakasala at ang Las Piñas City RTZ Regional Trial Court ay ang huwes nito ay Harold Hulingaga. Sinentensyahan itong tatlong mga inmates na ito, Aldrin Galicia, Alvin Labra, Alfie Peña Redonda. 2 taon hanggang 8 taon na pagkakabilanggo dahilan sa bahagi nito sa pagpatay sa broadcaster na kaibigan natin, Percy Lapid o Percy Balmabasa, at ito ay naganap noong Oktubre 3. So sentensyado po yung tatlong mga gang leaders na mga sangkot dito sa pagpaslang kay paring Percy Lapid. Ngayon, kaya mababa ang sentensya, 3 to 8 years, ay sapagat ang mga itong ay gagamitin na mga testigo laban sa mga akusado si Gerald Bantag at Suluweta na ngayon ay nagtatagwa. Sigurado ba nagtatagwa o hindi lang hinahanap na maigi? 2 million, 1 million na mga nakaputong sa ulo ng mga ito. Wala na tayong oras mga kapitbahay.
Ay yung mga naandyan sa Australia, pare ko paring June. Tulog na ang kaibigan natin. Alas 3, alas 4 na ng madaling araw. Hanggang dito na lamang tayo mga kapitbahay sa ating Fun Saturday Live. Maraming salamat na muli sa inyong pag-alalay. Maraming salamat sa mga umalalay sa atin sa YouTube at saka sa Facebook. Pakiusap lamang pakikalat natin sa ating mga kaibigan maging doon sa mga pepe, mga bulag at saka mga bigi. Especially ang ating second segment ng Fun Saturday Live. Baka sakali na makagising tayo na mga damdaming tulog sa mantikaan. Until next time, sa inyo pong lahat maraming salamat. Diyos mabalos, maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. Sa lahat ng mga kababayan natin, thank you very much. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. And to our friends, sa lahat sa inyo sa community, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. At kagaya ng lagi kong nakaugaliang sabihin, I love you very sincerely. You are a part of my family. And of course, sa aking pamilya, salute to you, my beloved ones. Aking mga anak, ang aking mga apo, sa inyo lahat, I owe my life. And very specially, of course, tulog na si paring Jundi, paring Deveramondala Leodolofe. Thank you very much sa iyo. At sa aking may bahay, again, I love you, Neng. Gising na aking may bahay. Parang Judy tulog na. Nasa Australia, alas 4 na madaling araw na. Bye-bye sa inyo lahat. Until next Saturday, sa awa ng pong may kapal. Tomorrow Sunday, simpa tayo. Happy weekend, sabi ni paring Junior Dal. Thank you, Furel, sabi ni paring Deveramondala Leo Delope. At sa inyo lahat, thank you, my friend. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS.